pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Atin po munang palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministries, ang Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, kaya't ang lahat na po ay magsipaghanda, mga minamahal. Amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Atin din po pinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Radan Medadien, time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children. Amen. Grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elder, na ating pong kapiling po, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong beloved, sa mga ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, amen, at sa kanila pong beloved daughter, praise the Lord po, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At ngayon po, mga minamahal, amen, ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat tayo muli ay idinako ng maluwalhati ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa lugar na ito. Amen. Upang patuloy natin siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sapagkat patuloy po tayong pinangahawakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na tayo po ay laging nakakadalo sa kahabagan lamang ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sinasabi po, mga minamahal, aklat ng mga awit, 92:1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen. Huwag po nating kalimutan ang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bilang pasasalamat, mga minamahal, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na nagpala sa bawat isa sa atin, mga minamahal, amen, na hindi po natin dapat pabayaan ang ating pong mga pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, amen, lalo na't ating namamalas, mga minamahal, amen, na nalalapit na po ang araw ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit lagi po tayong dadalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon upang magpasalamat at magpuri sa kanyang banal na pangalan, mga minamahal. Amen. Ating pupurihin ng ating dakilang Diyos ng buong puso, ng buong pag-iisip, ng buong kaluluwa at ng buong lakas, mga minamahal. Amen. Pwede po natin gawing ehersisyo ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Pwede tayong magpapawis, mga minamahal. Inasabi ng banal na kasulatan, aklat muli ng mga awit, 101 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen. May kagalakan, mga minamahal. Amen. Sa matinding kagalakan, sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, ipapalakpak natin ang ating mga kamay. Amen. Sa sobrang kagalakan, pwede tayong tumalon, mga minamahal, humiyaw ng malakas na papuri. Amen. Ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. Sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, may kapangyarihan po, mga minamahal. May kapangyarihan po, katulad ng isang puno, kapag hinampas ng malakas na hangin, nagkakandalaglagan ng mga tuyong dahon at mga tuyong sanga. Tulad ng isang Kristiyano, mga minamahal. Amen. May mga problema, amen. May mga suliranin sa buhay, mayroong karamdaman, dumaranas na matinding pagsubok, amen. Ano po ang solusyon? Pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Katulad ng puno kanina na ating hinalimbawa, mga minamahal, amen, kapag tayo po ay nagpuri,
Hahampasin lahat ng ating dakilang Diyos yung ating pong mga karamdaman. Amen? Hahampasin lahat ng ating dakilang Diyos yung ating pong mga mabibigat na problema, mga suliranin, matitindi mga pagsubok, mga minamahal. Amen? Kaya't napakalaga ng pagpupuri, kaya tayo po ay dapat maaga lagi, mga minamahal, upang tayo pa po ay makasama sa pagpupuri sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Amen? Hindi po winawalang bahala ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Sa langit, laging nagpupuri ang mga anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Laging nagpupuri. Kaya dito pa lamang sa lupa, tinuturuan na po tayo kung paano magpuri. Kung tayo po hindi marunong magpuri, dito po sa lupa, hindi po tayo tatanggapin sa langit, mga minamahal. Sapagkat sa langit, doon, araw-araw, mga minamahal, walang pahinga ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo at sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Ating hingi ng patnubay ng ating dakilang Diyos na tayo po ay samahan sa araw nito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat malapay sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin. Kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakalob sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Na patuloy mo kami pinagkakaloban ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagsisisi, nagpapakumbaba, malapay Jesus. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, na patuloy mo pong pagkalooban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Langisan mo po, malapay Jesus, ang bawat yugto ng aming pong banal na gawain sa araw nito. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn. Hallelujah, sa mga buhay na patutuo na ihahayag na pinagpalang mga anak sa mga testimony leader. Sa mga papuring awitin, alay po sa iyo mga pinagpalang mga awit. Sa pagbibigay na aming kasabubahagi tandog, susi ng papala, na patuloy mo po kaming turuan, malapay Jesus. Tulungan mo kaming makasunod sa iyong banal na kalooban. Hallelujah. At higit sa lahat, sa iyong banal na salita na dadalhin, aming pinagpalang mga aral sa araw nito. At sa amin pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas, manong bansa. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. At kami iyong kahabagan, malapay Jesus. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Samahan mo kami ng iyong kapangyarihan. At sa makapangyarihang pangalan na pinakamamahal pa Yesu Kristo, sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po, mga minamahal, amen, ay darako po sa ating pong pagpupuri, ating pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother, John Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Alvin, the beloved elder, Brother Alvin. Praise God. Sa mga oras na minamahal, gawin po nating panalangin bawat awitin natin sa ating mga friends. Praise God. At narin damayin po natin ang matamis na presensya na kagalakan ng ating pinakamawala Jesus. Praise God. Bago tayo mag-awitan ng masayang awitin, praise God, tabi mo namin umawit ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamawala presensya. Praise God. Hallelujah. Cube G. As we come to your spirit, we're leading us. As we come to we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came.
as we God obey His Spirit work within us, as we God obey, we glorify Your name, knowing well that our heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love and patience, His mercies never come to one end. They're new every morning, and you every morning. Each day, oh Lord, was kung sa ngalan mo kami nagsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat, dakila sa lahat. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song that song louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And so faithful friend, that's so faithful friend, I can count on Him to the very end. That's not louder against the over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never
forgiveness song. The storm louder, yes, over the heavenly realm. I'll just keep trusting now. He would never fail. As a faithful friend, such a faithful friend, I can count on Him till the very end. The storm louder gets out over the heavenly ground. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man o magdilim ang kalanginan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago, panagligan siya. Ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalanginan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man o magdilim ang kalanginan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago, panaligan siya. Ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalanginan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiveness song. The storm louder gets loud over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. As a faithful friend, such a faithful friend, I can count on Him to the very end. The song louder gets loud over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus save and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus save and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before.
love you more and more. Oh, Jesus, save and heals me. He's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus, save and heals me. He's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus, Lord. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus, Lord. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus, Lord. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking on. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walk with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost in sin, I had to be sweet to save my weary soul, and all that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Once I was lost in sin, I had to be sweet to save my weary soul. Not but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. It's different now. Save my soul. It's different now. By His blood home, Satan and the people, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. I went to the church one day to hear me sing and pray. The preacher friendly preached the gospel true. He said you must repent. So down the house I went. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. It's different now. Save my soul. It's different now. By His blood I'm home. Satan and the people,
lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you prove for the fountain, raise up to mountain, to Lord, your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see, from the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in hope and Lord. Oh, please give your precious hand on. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see, from the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in hope and Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lead your hand, mighty Lord, on the rain. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you prove for the valley, raise at the valley. Lord, give your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see, from the sea formed the clouds, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your precious hand on me. Oh, holy, holy is your my Galilee. You could nations from ages past, and now he touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God is be. Oh, Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be! Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's speaking for. Jesus, there's Jesus, promise of God to me. Oh, holy, holy is your name, Almighty God and me. You could nations from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God and speaking for. Jesus, my Jesus, the promise of God in me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Lord, is this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God and His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials that I go through. Being that I want you through, and I'm worthy. Just a little spark, heaven close to you. I don't ask you more, the light in the dark, my burden. I
the trials that I go through, being now I want to prove the light of mercy, just a little spot in heaven close to you. Oh precious Lord, keep me that all pass me by. Oh, must be at His word, it and I. But if you can, Lord, this what I how you do. Ooh, say a little spot in heaven close to you. Empty house so long ago, I got acquainted, and as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking too much, Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh precious Lord, keep me that all passing by. Oh, must be at His word, you and I. But if you can, Lord, this what I how you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. Oh precious Lord, keep me that all pass me by. Oh, it must be at His word, it and I. But if you can, Lord, it's what I how you do. Ooh, save a little spot, heaven close to you. I live for this Jesus, day after day. I live for this Jesus, who cannot be. That sweet Holy Spirit, will I be. I live for Jesus, day after day. That loving kindness is better than love. That loving kindness is better than love. My lips shall praise Thee, that's where I bless Thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up and to Thy name. I'll lift my hands up, hold to Thy name. My lips shall praise Thee, that's when I bless Thee. I'll lift my hands up, hold to Thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, who can't walk me. That sweet Holy Spirit, well I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise Thee, that's when I bless Thee. The loving kindness is better than love. Jesus, the child, leading, He's never thinks of me. I will
Jesus, the joy of believing, He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of believing, He's everything to me. I will do the sick old man's will, and I will side on. He's the joy of believing, He's everything to me. Jesus, the joy of believing, He's everything to me. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be sad and smile when all be great lightness. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied with all the great lightness. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold Thy face. And if you want to pray, He has me now. Learn to be that servant, the battle. If you want to pray, He has me now. Learn to be that servant, battle. Learn to be that servant, battle. Learn to be that servant, battle. And to the old Lord, don't leave a vessel. And to the old Lord, don't leave a vessel. Yes, oh my God, hide her as me. Who would be the patient, let my enemies triumph over me. Yeah, in that way, oh, dear shame. Yeah, in that way, oh, dear shame. Yes, oh my God, hide her once indeed. Who would be the patient, let my enemies triumph over me. Show me Thy ways, Thy ways, oh Lord. Teach me Thy paths, Thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, hide her ransom me. Who will be the patient, let my enemies triumph over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, hide her ransom me. Who will be the patient, let my enemies triumph over me. And to the old Lord, who will leave all my soul. And to the old Lord, don't leave all my soul. Yes, oh my God, hide her ransom me. Who will be the patient, let the enemies triumph over me. Oh, how I love
Creator became our Savior, and His fullness fell at me. Oh, how I love you, how I adore my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator became our Savior, and His fullness fell at over us. Lord, we have a living story, my God and Savior's King, and Jesus is name. Oh, need a picture to soul and stranger, so tears and I could he, oh how I love you, how I adore you, my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator became our Savior, and all God's fullness will have create me and we in our heart. And with your right spirit within me, created me happy. Oh, hallelujah. And with your right spirit within me, oh, cast not away from thy presence, so long. And take not, oh, Holy Spirit, from me. Restore and be the joy of thy salvation, and with your right spirit within me, create in me a clean, oh, hallelujah. And with your right spirit within me, create in me a clean slate, oh, hallelujah. And with your right spirit within me, oh, cast not away from thy presence, so Lord, and take not a Holy Spirit from me. Restore and to be that joy of thy salvation, and renew our spirit within me. Isang pusong mabahan sa akin ay likhain, binigyan mo ris ng bagong dami. Isang pusong mabahan sa akin ay likhain, binigyan mo ris ng bagong dami. At sa iyong harapan, huwag mo akong maalisin. Ang Espiritong Banal maghahalin sa akin, hanggang lang natulog iyong pag-ibig.
Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ikaw sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ikaw sa akin, saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangaramba dahil kasama ka. Ako'y naging tiwala sa'yo, oh Diyos. Nalalaki ka sa'kin tuwing na, oh Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. Hati ka sa akin, saan man ako pumaroon. Oh Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. Hati ka sa akin, saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangaramba dahil kasama ka. Ako'y lagi may tiwala sa'yo, Diyos. Nalalaki ka sa'kin tuwing na, oh Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. Hati ka sa akin, saan man ako pumaroon. Oh Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. Hati ka sa akin, saan man ako pumaroon. Oh Kristo, tunay na nakilala ka, binigyang pansin ang sa katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na nakilala ka, binigyang pansin ang sa katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y na iyong binago. Oh, search me, oh yeah, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thought, and see if there be some wicked ways in me. Leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way
everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marila, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay, nagkagalak. Ikaw ang Diyos na bumabagtuhan sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Taas ang iyong marila, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos, nagkalakad. Ikaw ang Diyos na bumabatuan sa aming buhay. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marila, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuan sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu. May bagong buhay. Purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May kaligtasan, good God, sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu. May kaligtasan. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu. May pagpapala. Purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May kagalingan, amen, hallelujah, sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu. May kagalingan. Purihin ang Diyos at siya'y sambahin. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa ating kasama. Ang Diyos kailan pa man, halina sama-sama, tayo'y umawi at magpuri sa habang buhay kay sayang tunay. Halina sama-sama, tayo'y umawi at magpuri sa habang buhay kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina
sama-sama tayo'y humawit at magpuri sa habang buhay kay sayang tunay. Halina sama-sama tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay kay sayang tunay. O purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang pangalan mo hanggang taas. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi ipamamana sa'yo. Man sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Mananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanya nang papawing sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangambay dumadaloy sa puso, ito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matayo kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanya magbabalik sa mundo. Mananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangambay dumadaloy sa puso na siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng magbabalik sa mundo. Mananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanya papawin sa'yo. Ang kailangan ko ang pag-ibig, O Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y darakilain, wala na sa iyong maihahambing. Hawit ko iyong dinggin, lagi lang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla, kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang
ang pupurihin ang pangalan mo'y darakilain. Wala na sa iyong maihahambing, hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisinlang. Kapag sa'yo'y sumasam, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko ang pag-ibig mo, o Diyos, sa buhay kong ito. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin ang pangalan mo'y darakilain. Wala na sa iyong maihahambing, hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla. Kapag sa'yo'y sumasam, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla. Kapag sa'yo'y sumasam, tayo'y sumamba at purihin ka. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka. Haawinan ka ng may duwa. Nakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay duhoy magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. At tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka. Haawinan ka ng may duwa. Dakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Ay kanyang nilang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka. Haawinan ka ng may duwa. Dakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Kay kanyang nilang upang purihin siya. Kung
aking pagmasdan ang kalawakan. Hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo't inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sikatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man, kung kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw sa aking sahigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang buhika, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisimba kundi ang pasalamatan ka. Ang buhay ko na purihin ka, ang buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisimba kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. O kay sarap talaga sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pag-iwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y buong sila. Sa'yo ako ay aamin ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Wala na, ikaw lang ang buhay ko. Oh, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap talaga puri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pag-iwang na nadarama.
ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng mapuring pagsamba. Araw-araw, araw-araw ang pupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Wala nang ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Wala nang sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. O kay sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Wala nang sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang babantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Oh, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang babantay sa pag-ibig, ikaw lang ang buhay ko. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa magsa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sila problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na wala nang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa na magsa. Kung tayo'y sama-sama, iwag sinali ng problema. Isang magandang buhay na wala hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa sa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinali ng problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Araw na ito
buhay ko ay gawa ng Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais mo'y magpuri ka sa galak sa Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon kalakasan, galak ng Panginoon kalakasan. Sa Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa galak sa Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon kalakasan, galak ng Panginoon kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Wala kalakad, wag gumuho, si Jesus ang siyang tulong. Lakad-lakad, wag lumikot, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, wag gumuho, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Tinig mag-aawitan siyang naririnig, kawal ng katotohanan siyang sa larangan ng digmaan. Watawat ay pag-ibig, hayo't makisama. Lakad-lakad, wag gumuho, si Jesus ang siyang. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hugbo ng lalakihan siyang nangunguna sa lahat ng gawin na uukol sa Iglesia. Ang mga kababaihan siyang pangalawa, hayop makisamahan. Lakad-lakad gumuho, si Jesus ang siyang natulong. Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos nadaraman sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nadaraman sa buong katawan? Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramak sa buong katawan? Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong katawan. May kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso. Magmula ng dangdang ko si Jesu Cristo, may kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso. Magmula ng gabi ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso,
May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamang-hamang hahiyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kailangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamang-hamang hahiyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, maliw magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang maling magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, we come to praise Him, we come to praise our coming King. We come to praise Him and to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, the devil can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all head of me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all head of me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all head of me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. I'm free, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Holy name, Jesus, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the good Lord. Praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless
blessings on and in Him, who blesses holy name. Lahat magsabi ng praise the Lord! Yan, praise God. Dito ang taas sa mga mahal. Ang pagpupuri ng masayang awitin sa ating pinakalapas, praise God. Tabi dadako na sa ating mga malumari na awitin, praise God. Tabi dadalhin po ng ating beloved elder, ni beloved brother Alvin Reyes, praise God. Habang siya nakanta maminamahal, tayo magkaisang manalangin muna, praise God, upang nariyan halay ibus niya ang kanyang matawis sa presensya sa ating kalagitnaan, praise God. Magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakilawag pala po ng mga Diyos, ang oras sa kanyang minupupuri na pagpasalam sa mga oras to, hallelujah. Sa gabing ito, nariyan ang pagpatnuway, paggabay sa ating mga kapatiran na pinarating ng luhati. Ngunit bang lahat kami nagkakaisa, nagkatipon-tipon sa oras na ito, sa lugar na ito, hallelujah. Nariyan huminang habang kapataran sa mga pagkulang pagkakamali sa mukha ng nasumpuan. Nakita ang mga nasabi ng mga salita, hindi ka ayos sa iyong harapan. Patawarin mo kami, pinakamalapang Jesus. Hugasan mo kami ng iyong dugo ng iyong diyan, umaga sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, idinadalayin ko po sa una at palangin maginagalang mga pastor na rin, hallelujah. Na rin, dinadalayin po namin pinakamamalapang Jesus. Ibuson po yung matamis sa malaprasyan sa aming kalagitnaan, sa pag-awitan ng malumanin na awiting ito, praise God, at kung paano mo kami iningatan, pinarating malahati sa malagawin. Ganun din po sa lahat ng aming mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibahing dagat, na rin nagdadaos ng aming overnight prayer, na rin pakaingato po ang yung mga anak na naglalakbay, parating ng malahati at sama sa sinasaway, lahat ng gurigaw ng kawaway, hallelujah. Hadlang sa pagdama ng matunod sa unat pa lang ginagalang mga pastor banyo. Cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa oras na minamahal, ibinibig ang pagkataon sa ating mga kapatid, brother Alvin. Praise God. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At patuloy po tayo mga minamahal, magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Walk with faith in your heart. Never walk alone. For the faith in your heart. The word is yours to own. You never will grieve if with Him you believe and walk with faith in your heart. When the dreams that you dream seem to disappear from you, that's a time to hang on, and soon they will come true. It will lighten your load as you travel life's road. To walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side your and God and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success is just around the bend. He won't let you down. There is smile, not a frown. To walk with faith in your heart. Whenever you have trouble,
will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success. It's just around the bend. He won't let you down. With a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and see through you will find happiness if you let Him. And you'll find your success. It's just around the bend. He won't let you down. Let us find not a frown. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success. It's just around the bend. He won't let you down. With a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend. It's just around the bend. He won't let you down. Wear a smile, not a frown. So walk with faith in your trouble. Just reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find success. It's just around the bend. He won't let you down. With a smile, not a frown. So walk with faith in your heart, then sing, my soul.
some wonder. Consider all the words thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy heart around the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art! How great thou art! When Christ shall come, which sound of acclamation, and take me home, what joy shall fill my heart! Then I shall have in humble adoration, and then proclaim, my God, how great thou art! Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God, to thee. Oh, how great thou art! How great thou art! Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa
tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nilimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinisan aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa mundo ko'y parang nag-iisa. Sa akin walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalain na mabago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang pamimiminulan mo ay aking napatunayang kiganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilala lubusan, buong
pagbabago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nawakas, ang paningiminulan mo ay aking napatunayang kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nawakas, ang paningiminulan mo ay aking napatunayang kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Sa mundo ako'y parang nag-isa, sa aking wala nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y dumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nawakas, ang paningiminulan mo ay aking napatunayang kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nawakas, ang paningiminulan mo ay aking napatunayang kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Sa sandali ako'y nag-iisa, ibig ko na sana makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buwan ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig ng tunay magpakailan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sana ako ay magbago, magbuhat na aking matagpuan. Ang ibig ni Jesus tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon
pag-ibig ng tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kabilingan. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapilingan. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nakulang. Sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin di mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nakulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Isus, mula sa kadiliman, pinango mo at minahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan, at sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nakulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. O Panginoong Isus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang buhay, aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam, ako ay tulungan. Masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig
na po dating katalaga. Ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo. Nasasabi akong muli sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalik. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalik. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay bibibig mo. Sa sandali, kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalik. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalik. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalik. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay
Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiimbig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Pangawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko dumating pa ng dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiimbig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiimbig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiimbig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiimbig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Pangawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palagarin mo
at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigbig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigbig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, oh, He gave me a song. Those storm clouds are in the skies, where the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Those storm clouds are in the sky, where the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya. Niwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, he's my brother, he's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves you too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's just one thing
that I surely will be. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. Oh, when I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or He can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Oh, when I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart, and I thought I couldn't love Him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley where we've been, and He makes me know I love Him so much more than I could give. And I keep falling in love with Him over and over and over and over again. I keep falling in love with Him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. There's a hand that I could hold on through each valley and each ride. There's a shoulder that I lean upon as I face another fight. There's a love that I can depend on each breath and you each day. And with love my heart is overflowing. That's what I say. And I keep falling in love with Him over and over and over and over again. I keep falling in love with Him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I. And I keep falling in love with Him over and over and over and over again. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagmumulot. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalaki. Ang puso ko'y masaya, magkasama ko kayo
Sa Diyos umiibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, hukay inapagmasdan ang ganyang tanawin. Na Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit. Tunay na tahanan natin. Atin nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya kasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, amen. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, hukay inapagmasdan ang ganyang tanawin. Na Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit. Tunay na tahanan natin. Atin nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, hukay inapagmasdan ang ganyang tanawin. Na Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya pagkasama ko kayo. Dahil sa Diyos ay umiibig. Oh, Jesus is the way, the truth, and the life, and His banner over me is love. Jesus is the way, the truth, and the life, and His banner over me is love. Jesus is the way, the truth, and the life, and His banner over me is love. His banner over me is love. Oh, my beloved is mine, I am His, and His banner over me is love. My beloved is mine, I am His, and His banner over me is love. My beloved is mine, I am His, and His banner over me is love. His banner over me is love. He took me into His banqueting table, and His banner over me is love. He took me into His banqueting table, and His banner over me is love. He took me into His banqueting table, His banner over me is love. His banner over me is love. He's still working on me to make me what I ought to be. It took Him just so weak to make the moon and the stars, the sun and the earth, and Jupiter and Mars. How loving and patient He must be. He's still working on me. There really ought to be a sign upon my heart. Don't judge Him yet, there's none until His part. But I'll be perfect just according to His plan, fashioned by the Master's loving hand. He's still working on me to make me what I ought to be. It took Him just so weak to make the moon and the stars, the sun and the earth, and Jupiter and Mars. How loving and patient He must be. He's still working on me. In the mirror of His word, reflection that I see makes me wonder why He
never give up on me. He loves me as I am and helps me when I pray. Remember, He's the potter and the clay. He's still working on me to make me what I ought to be. It took Him just so weak to make the moon and the stars, sun and the earth, and Jupiter and Mars. How loving and patient He must be. He's still working on me. Hey, I'm a believer now. Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now. Everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now. Everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free. Oh hey, I'm a believer now. Since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now. Everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now. Everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free. Happy, happy, happy. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, happy, happy. Man, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sin, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There is more besides. And that's not all. There is more besides. And that's not all. There is more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord. Magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ang di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ang di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Ipalapak natin ang ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay. Sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Palakpak natin ang ating mga kamay, umawit sa Diyos na may tagumpay. Sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos,
umawit ng papuri sa Diyos na Hari, sa Diyos na Hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos at Hari, sa Diyos na Hari ng mga bansa. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit na tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos sa kagalakan. Amen, praise the Lord, na tunay na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At isa na namang pribileyo sa bawat isa sa atin na muli na tayo ay tinipon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na although na lahat tayo ay talagang galing sa iba't ibang lugar, at salamat sa ating dakilang Diyos, at andito tayo mga minamahal na talagang kagalakan ng bawat isa na nandito, mga minamahal na talagang tunay na nagagalag dahil sa ating pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, na bagamat bawat isa sa atin ay may trabaho,
ang iba talagang galing sa eskwelahan, mga minamahal, lahat ng iba't ibang ating ginagawa sa buong maghapon. Ngunit purihin, salamat sa ating dakilang Diyos at nandito ang bawat isa na talagang ipinagtatrabaho ang ating kanya-kanyang kaligtasan. Amen. Praise the Lord. At welcome po muli sa ating Friday overnight prayer, mga minamahal, na talagang taglay natin ang tinatawag na extreme sacrifice. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rado Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa kanilang mga apo at kanilang manugang, at hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, at maging sa ating mga beloved bisita, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, at maging sa ating mga ginigiliw na live webcast viewers, saan man kayo dako ng sanlibutan ng ating mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat. Pagpalain po kayo. Kayo lamang po ay manatili dyan, at mamaya-maya po tayo ay talagang makakapakinig ng salita ng ating dakilang Diyos. At sa oras na ito, tayo muna, mga minamahal, ay dadako po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, na sa kanyang mga kagilagilala, sa kanyang mga ginawang kabutihan, ipinakita sa bawat isa sa atin, na ang sabi na ang ginawa ng ating dakilang Diyos sa ating buhay ay huwag nating ikahiya, mga minamahal. Amen! Kaya tayo, mga minamahal, ay talagang magpasalamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang kabutihan sa ating buhay, dahil ang sabi dito, mga minamahal, sa aklat ng awit ng chapter 107 verse 22, ang sabi dito, mga minamahal, and let them sacrifice the sacrifices of thanksgiving and declare His works with rejoicing. At magaghandog sila ng mga hain na pasalamat at ipahayag ang kanyang mga gawa na may awitan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, na bawat isa sa atin ay magaghandog ng hain ng pasasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ito ay hindi dapat ikahiya upang ang mga iba, ang ating mga beloved kapatid, mga minamahal, na ito ay talagang kanilang mapakinggan, na kung paano kumilos, kung paano ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nang sabi nga na pag ito ay ating naipahayag, mga minamahal, ang mga ibang mananampalataya o yung mga baguhan, mga minamahal, lalo na sa ating mga baguhan sa live webcast viewers, nang sabi upang ang bawat isa ay magkaroon ng pananampalataya pag ating naipahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa gabing ito, mga minamahal, atin pong pinaghahanda po ang ating mga beloved
kapatid, beloved brethren, na pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pong pinaghahanda muna ang ating mga beloved sisters. At tuloy-tuloy na po itong mga minamahal. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved sister Miriam Reyes, beloved sister Heidi Aquino, beloved sister Abigail Villarus, beloved sister Jonalyn Milan, beloved sister Nida Bakuyag, beloved sister Abilina Rosario, beloved sister Jemima Benitez, beloved sister Alma Melo, beloved sister Elena Pebinito, and beloved sister Chisley Aquino. Amen. Praise the Lord. Sila mga minamahal, ang beloved sister na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa ating mga beloved brothers naman po mga minamahal, atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Fernando de Guzman, beloved brother June Sabangan, beloved brother Edward Padua, beloved brother Romel Morante, beloved brother Mark Roland Dumalanta, beloved brother P.D. Castillo, beloved brother Jusain De Vera, and beloved brother Arman Rondilios. Amen. Praise the Lord. Sila mga minamahal, ang pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa atin munang sabay-sabay na palakpakan na may galak ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ba'y nakahanda ng makinig na mga buhay at pinagpala? Lahat ay magsabi ng Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating formal na pong buksan ang pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Miriam Reyes, at sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Papabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at kinagalang na Pastor Willis Radalmeda, at patuloy po nating inaalala ang mga aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda, at ganoon din po sa kanilang beloved children, at sa lahat ng ating beloved pastoral workers, at sa inyo din po lahat mga beloved kapatiran. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa pagkakataong ito, mga minamahal, sapagkat aking muling maipapahayag ang kabutihan ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Na ako'y muli niyang kinabagan upang makapaglingkod sa kanya muli, mga minamahal, sapagkat tunay nga po mga minamahal na talagang napakatagal na panahon na ako'y nawali sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At kung sa aking ganang sarili, mga minamahal, talagang hindi ko po magagawa na sa aking kalooban lamang na ako'y muling makapaglingkod sa kanya, mga minamahal, sapagkat kung ako ang masusunod, mga minamahal, talagang walang-wala na po akong kabalak-balak na muling dumalo sa gawaang ito, sapagkat isa sa mga kadahilanan, mga minamahal, talagang andyan na talagang hindi ko kayang magsuot na may kabanalan, mga minamahal. Kapag nagsusod ako ng balot na balot, mga minamahal, talagang pakiramdam ko, nasasakal po ako, mga minamahal. At saka isa na rin po, mga minamahal, yung aking mga
mga kaibigan sa sanlibutan o aking mga kilala, mga minamahal, talagang andyan na ako inuusig pag nakikita nila ako sa ganitong kasuotan, mga minamahal. Kaya sa murang edad pa noon, mga minamahal, nung ako ay nasave, mga minamahal, talagang andyan na ang iyong abali ko talaga nawalay, mga minamahal, sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya lubos kong pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y muli niyang kinahabagan upang muling maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, dati-rati po, mga minamahal, nung ako ay nag-backslide, mga minamahal, talagang andyan po na talagang wala pong kapayapaan ng aking buhay noon, mga minamahal. Talagang andyan na napakagulo ng aking buhay noon, mga minamahal. Talagang andyan na ang iabaling ko, talagang napakarami ding bisyo, mga minamahal. Andyan po na ganitong oras hanggang sa madaling araw, talagang andyan na kasama ko ang aking mga kaibigan, mga minamahal, na nagkakasiyahan po, mga minamahal, sapagkat ang iabaling ko napakahilig sa nightlife, mga minamahal. Ngunit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat nung muling naglingkod ang iyong lingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang ang lahat ng mga hindi kaaya-ayang gawa ay yan po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ako ay talagang lubusan niyang binago, mga minamahal. Magmula nung ako'y manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang yung mga hindi kaaya-ayang gawa, mga minamahal, talagang ako ay talagang binihisan ng ating pinakamamahal na Panginoon na may kabanalan. At yung mga pagmumura, mga minamahal, talagang inalis din niya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Akin din po minapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Akin din muling i-share, mga minamahal, sa inyo ang ginawang himala ng ating pinakamamahal sa aking buhay, mga minamahal. Way back 2010 po, mga minamahal, nung ako ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ng aking doktor, mga minamahal, pag hindi ko daw po ipapa-opera ito, mga minamahal, sa loob ng 2 taon, mga minamahal, hindi niya masasabi kung anong mangyayari sa akin, mga minamahal, sapagkat yung tumor na nakita sa akin, mga minamahal, ay masyadong malignant po, mga minamahal. At ito pa po ay naggalaw, mga minamahal. Sabi ng aking mga kakilala, once na na-biopsy yung isang cancer cells, mga minamahal, ito ay mas mapapabilis daw yung pagkalat nito, mga minamahal. Kaya sabi nila, kailangan daw itong ipatanggal agad, mga minamahal. Nung panahon yun, mga minamahal, bagamat may hawak po akong financial, mga minamahal, para pagpapa-opera, ngunit naalala ko pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat nung panahon yun, mga minamahal, backslide pa po ang iyong banglingkod, mga minamahal. At nung ako po ay napadako ng Baguio, mga minamahal, talagang sabi ng aking tita na nagbunga sa akin, mga minamahal, sabi niya, subukan mo munang magpa-counsel at kung anong kalooban ng malapay na makapag-ali ka ng ayuno, at kung wala namang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat maraming pinapagaling ang ating pinakamamahal na Panginoon na wala nang yung may mga sakit na wala ng lunas. Sabi sa akin, mga minamahal, yun nga, mga minamahal, nung kinounsel po ako, mga minamahal, talagang yung abaling ko, talagang hindi na po ako nagpa-opera, mga minamahal. Andiyan na, unti-unti na po ako nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon. At
nakapag-ari ng mga pag-aayuno, mga minamahal, at nagpatuloy lamang po ako sa pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hindi ko pa namamalayan, mga minamahal, yung mga nararamdaman ko noon, mga minamahal na pagkirot. At kung makabuhat man ako ng mabigat, talagang kumikirot yung aking tired, mga minamahal. Andyan po na yung aking karamdaman na yan, mga minamahal, ito ay gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Kaya't hindi po ako magsasawa na pasalamatan dito sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sapagkat kung nung time na yun, mga minamahal, kung hindi po ako nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, malamang wala na po ako sa inyong harapan ngayon, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa kagalingan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin, mga minamahal. Hallelujah. At akin din muling i-share sa inyo, mga minamahal, yung ginawa ding himala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking beloved apo, mga minamahal. Isang araw, mga minamahal, nagkaroon siya ng karamdaman, mga minamahal, na andyan na bigla siyang nagsusuka, biglang lahat ng kinakain niya talaga sinusuka niya. At talagang yung sa pagsusuka niya, ng pagsusuka, mga minamahal, talagang ito ay nanlalata ng mga minamahal, at ito ay pina-check up ng aking anak sa kanyang pediatrician, mga minamahal. At nung pagdating doon sa kanyang doktor, mga minamahal, ang sabi ng kanyang pedia, mga minamahal, ay ipa-confine na ito sapagkat nade-dehydrate na yung beloved kong apo, mga minamahal. Sapagkat lahat ng kakainin niya, mga minamahal, talagang ito ay kanyang sinusuka, mga minamahal. Sapagkat walang dalang gamit yung aking beloved anak, mga minamahal, ito ay umuwi pa sa aming bahay, mga minamahal, upang kumuha ng gamit, at talagang hinintay niya pa po kaming dumating, mga minamahal. At nung araw na yung, mga minamahal, araw ng Bible study, mga minamahal, at ako din, at nung kami ay dumating sa bahay, mga minamahal, ay gabi na, mga minamahal. At nung pagdating namin, pinalehans niya yung kanyang beloved, aking beloved apo, mga minamahal. At nilehans po na aking beloved husband, mga minamahal. At nung pagkalehans po nga po, mga minamahal, sa unat dalangin po ng ating beloved pastor, sa kahabagan naman ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Yung bata na nanlalata, mga minamahal, at nangihina ng mga minamahal, ayaw magpababa, mga minamahal. Pagkalehans po, mga minamahal, after 5 minutes siguro, mga minamahal, ito ay biglang naglaro, mga minamahal, at humingi ng pagkain, mga minamahal, at ito ay nakakain ng mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kasi yung beloved anak ko, hinihintay niya yung aking anak na sunduin siya upang dali na sila sa hospital, mga minamahal. At nung pagdating ng aking beloved anak, ito ba yung ipapa-confine? Malakas na, naglalaro na. Dadalhin pa ba natin? Sabi ng aking beloved anak, mga minamahal. At yun nga po, hindi po natuloy, mga minamahal, sapagkat lumakas na po ito, lumakas na po yung aking beloved apo, naglaro, mga minamahal, at yung kanyang lagnat ay talagang nawala na po, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal po yun, sapagkat instant na pinagaling niya ang aking beloved apo, mga minamahal. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Hesus, sa lahat ng mga pagpapala, sa pag-iingat sa amin sa araw-araw, sa pag-provide niya ng aming mga pangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Kaya't hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister
Miriam Reyes sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na salamat sa ating dakilang Diyos dahil ang ating beloved kapatid na yung kanyang karamdaman na cancer, mga minamahal, na ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tunay mga minamahal na ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos dito po sa aklat ng Jeremiah chapter 17 verse 14, Heal me, O Lord, and I shall be healed. Save me, and I shall be saved, for Thou art my praise. Iyong pagalingin ako, O Panginoon, at gagaling ako. Iyong iligtas ako at maliligtas ako sapagkat Ikaw ang aking kapurihan. Amen. Praise the Lord. At tunay mga minamahal na ang ating dakilang Diyos ang talagang magpapagaling sa ating karamdaman. Imagine mga minamahal yung karamdaman ng ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang hindi po biro yun. Talagang alam naman natin na pag ang isang karamdaman na pag ito ay talagang tinawag ng cancer, mga minamahal, talagang yan po ay delikado na yan, mga minamahal. Ngunit kung tayo, mga minamahal, ay naglilingkod at nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yan ay talagang pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ang ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang pinili niya, mga minamahal, pinili niya ang patuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano ang ibig sabihin nito, mga minamahal, sa ating mga buhay, na sa ating paglilingkod, mga minamahal, na talagang kinakailangan na tayo ay pumili at tumanggi. Amen. Ano ang ibig sabihin nito, mga minamahal, na pinili natin na tayo ay maglingkod sa ating dakilang Diyos, at kung tayo ay pumili, ay marunong din tayong tumanggi, mga minamahal. Na ang ibig sabihin niya na pag pinili natin na tayo ay maglingkod sa ating dakilang Diyos, i-refuse natin yung mga bagay sa sanlibutan. Amen. At kung ating titignan, bakit maraming mananampalataya, mga minamahal, na sila ay nakukonfuse sa kanilang paglilingkod. Tingnan nyo, mga minamahal, marami ng mga mananampalataya na wala na po sila. Dati, pinili nila na sila ay maglingkod sa ating dakilang Diyos, ngunit hindi nila nirefuse ang mga bagay sa sanlibutan. So, kailangan laging magkasama yun, na pag tayo ay pipili, ay marunong din tayong tumanggi, mga minamahal, upang sa ating buhay Kristiyano ay hindi po tayo ma-confuse sa ating paglilingkod. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo na po, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother June Sabangan, at sundan po siya ng ating beloved sister Abigail Villaruz. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Pinagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang pasalamatan at dakilain ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nais ko rin pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa pamamagitan ng gawain na to na dito ako binago at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung una talagang hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain dahil ang alam ko noon yung lahat ng mga nagsasalita dito sa harapan, lahat sila ay binabayaran. Ngunit napatunayan ko sa aking sarili na nandito ako sa iyong harapan na talagang walang bayad, na talagang pinapatuto ang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sabi ko noon, bakit sila gumagaling na napakalulubha yung mga kanilang mga karamdaman, talagang nandyan bulag, pilay, may mga cancer, may mga kitong pinapagaling na talagang hindi sila gumagamit ng gamot, napaka-imposible yun. Sabi ko sa aking sarili, talagang nandyan na napatunayan ko rin at pinatunayan sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus nung talagang ako nagkasakit ng mataas din na high blood, na pinayuhan na rin ako na mag-maintenance noon at muntik na akong talagang na stroke, talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanyang kahabagan lamang na ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Binago rin ako sa mga bisyo ko dahil manginginom din ako ng alak noon, lalo-lalo na yung pagkasugarol ko noon, yung sa pagtaya ko ng loto, halos 3 times a week po ako na magtaya dyan sa loto na yan. Yan ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanyang dakilang kahabagan lamang sa pag-uusig ng aking mga pamilya. Talagang nandyan na din po. Talagang yun po ay hindi ko tinignan. Ang tinignan ko yung ang ating pinakamamahal na Panginoon kung paano tayo baguhin at pagalingin sa ating mga karamdaman. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mangawit niya sa kanyang banal na ubasan. Hindi man karapat-dapat, ngunit yan po ay nilarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na talagang sa ating buhay, mga minamahal, na talagang kung wala pa tayo sa ating dakilang Diyos, talagang iisipin natin, mga minamahal, na yung mga nagpapasalamat ay sila ay binabayaran. Ngunit kung ating titignan, mga minamahal, na talagang iyan ay talagang totoo, mga minamahal, na talagang nangyari sa kanilang buhay, sa ating buhay, yung ating bawat pagtayo sa ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos, dahil sa ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, tulad ng ating nabanggit kanina, mga minamahal, na huwag nating ikahiya ang ating patutuong, mga minamahal, dahil ang mga patutuong ito, mga minamahal, ay upang ang mga hindi pa sumasampalataya sa ating dakilang Diyos, o yung mga
beloved kapatid na talagang ang kanilang pananampalataya ay partial lamang mga minamahal, ay sila ay talagang magkaroon ng totally na pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't yung ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, yung ating pagtayo mga minamahal, ito po ay napakahalaga. Amen. Dahil kung ating titingnan mga minamahal sa mga ibang kapatiran na talagang na-save sa banal na gawain itong mga minamahal, sila ay na-evangelize sa pamamagitan lamang ng pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, dahil ito ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abigail Villaruz, at sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagsabat, pagdakila, itangin sa ating pinakamamahal ping sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Willie sa Dalmeda, at patuloy po nating inaalala mga banal na turut aral na iniwan po sa atin nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po'y bumabati sa buong beloved Almeda children, sa ating pong beloved pastoral workers, sa inyo po mga minamahal ng sa atin pong beloved elders, sa inyo po mga minamahal sa mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa mga kabutihang ginawa niya po sa amin. Dahil maalala ko lamang po mga minamahal yung kagalingan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal piso sa aming beloved na kapatid, na noon mga minamahal, Sabado that day mga minamahal, na masagasaan po yan ng tricycle mga minamahal. During that time, nandito pa po kami sa pastoral house, kasama ang aming beloved father dahil practice pa po ng choir mga minamahal. Hanggang sa dumating po ang aming beloved tatay, at sinabi niya po yung balitang yun sa aming beloved father mga minamahal. Anong time na yun mga minamahal, nang dumating ang beloved tatay ay hinahatid na po sa hospital yung beloved kapatid ko po mga minamahal, kaya sumunod na lamang po sila doon mga minamahal. Doon na lamang mga minamahal na yung nag-cause po yun mga minamahal, napuruhan po talaga yung ulo ng aming beloved kapatid mga minamahal. Diyan na nag-cause po yan mga minamahal, excuse me po sa mga kumakain, at talagang nagsusuka na po siya ng dugo mga minamahal. Andiyan yung panghihina ng kanyang physical na pangatawan, yung kawalan ng ganang kumain mga minamahal. Dahil ng day na yun mga minamahal is Sabado, andyan na talagang bumalik po kami dito sa ating pastoral house, at nag-alay na pag-ayuno sa ating pinakamamahal ping sus. Andyan yung talagang pananalangin at pagpupuri sa ating pinakamamahal ping sus. Andyan na nagpaabot rin po kami ng prayer request dito po sa ating pastoral house, at sa unang pagluhod at dalangin ng ating ginagalang minamahal pastor, andyan na sa kahabagan ating pinakamamahal ping sus. After 1 week mga minamahal, talagang nakita namin yung unti-unting talagang kagalingan na pinagkaloob na ating pinakamamahal ping sus. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal ping sus, at ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping sus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother na talagang ilang years na rin po siya nagtatrabaho abroad mga minamahal, ngunit ni minsan hindi siya pinabayaan natin pinakamamahal ping sus. Yung patuloy na kalakasan na pinagkakalob niya po sa aming beloved mother sa araw-araw niya pong pagtatrabaho. Pinagpapasalamat ko po yan, at ako rin po yung nagbubulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping sus sa paggabay niya po sa aming pag-aaral. Nandiyan yung wisdom, knowledge, and understanding na patuloy niya pong pinagkakalob sa amin, maging sa nitong nakaraang araw lamang po mga minahal, maging sa ngayong araw talagang nag-date po kami ng exam, first quarter exam mga minamahal. Andiyan yung patuloy na paggabay natin pinakamamahal pisos, pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pisos. Andiyan na talagang great provider po talagang ating pinakamamahal pisos, dahil minsan andiyan na talagang siya yung, minsan hindi niya po kami pinapabayaan. Andiyan na siya talaga yung nagpo-provide ng pangangailangan sa araw, kay
Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Isus. Ako rin po yung nagpupuri. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Isus sa patuloy niya po pag-iingat sa amin, sa patuloy na kalakasan ng aming pisikal na pangangatawan at sa kanyang kahabagan na sa aming magkakapatid. Andiyan na ginagamit niya po sa kanyang banal na basan bilang mga awit. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpuri, pangsabat, pagdadakila, itangin sa ating pinakamamahal ping Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Abigail Villaros sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang napakabuti at napakabait mga minamahal ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang ating dakilang Diyos ay talagang tapat sa kanyang pangako mga minamahal, ang ating beloved kapatid mga minamahal na yung kanyang kapatid na talagang na-aksidente mga minamahal na kung sila mga minamahal ay wala sa ating dakilang Diyos, hindi sila naglilingkod, maaaring talagang yung nangyaring aksidente mga minamahal, maaaring ito ay malala mga minamahal, ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil ang kanyang beloved kapatid, siya ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya po mga minamahal, yung ating patuloy na paglingkod, yung ating patuloy na pagdalos sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, ito ay napakahalaga mga minamahal. Bakit mga minamahal? Dahil ang sabi sa aklat ng Ephesians chapter 6 verse 18 na ang sabi na magsipanalangin kayo sa Espiritu ng lahat ng panalangin at daing sa buong panahon at mangagpuyat sa buong katiyagaan at daing na patungkol sa lahat ng mga banal. Amen. Kaya mga minamahal, napakahalaga yung ating pagdalo, yung ating pagpupuyat mga minamahal na bagamat bawat isa sa atin ay pagod sa maghapon na ating pagtatrabaho mga minamahal, ngunit bawat isa sa atin tayo ay nagsisikap. Amen. Upang tayo, mga minamahal, bawat isa sa atin ay taglay natin ang proteksyon na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi lamang proteksyon sa ating sarili, maging sa proteksyon ng ating mahal sa buhay. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kaya napakahalaga na tayo ay laging nandito mga minamahal, talagang nagsisikap na tayo ay talagang nagtiyatyaga dahil alam natin ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang sabay-sabay na palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman at sundan po siya ng ating beloved Sister Heidi Aquino. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas, pagpupuri, pagdadakila at pasasalamat sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Ako ay nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal, Evangelist Pastor Willie Almeida, at ganoon din po sa hindi malilimutan, aral na iniwan sa atin, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa mga pastoral workers sa pangangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher Brother Bobo Hinier at sa kanyang anak, mga minamahal. At ganoon din po sa ating beloved elders
At ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man, datihan, bisita. Magandang gabi na po sa inyong lahat mga minamahal. Ako'y napupuri at nagpapasalamat at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nasa akin din po ang lahat ng bisyo mga minamahal. Sapagkat lumaki po ako sa isang minahan mga minamahal, doon po ako nagkaroon ng mga barkada mga minamahal. Sapagkat ang aking nilakyan mga minamahal, ito po ay isang minahan mga minamahal. Nandun po lahat ng mga tao na iba-iba po ang mga lahi mga minamahal. Sa aking namulatan mga minamahal, hanggang sa ako po mga minamahal, na barkada mga minamahal, umiinom na rin po ako ng alak mga minamahal. Uuwi po ako sa aming bahay mga minamahal, gabi na po mga minamahal. Pag ako'y umaalis sa bahay, bis na bis mga minamahal, doon po sa mga barkada, nagiinuman mga minamahal. Dumating ang araw na ako po mga minamahal, na napaaway sa isang empleyadong mga minamahal. Ako po mga minamahal, ay napaaway mga minamahal. Ako po ay nawat ng guard mga minamahal. Ako po ay nahulihan ng isang baril mga minamahal, pang-aari ng kasama ko mga minamahal. Yun po ako, lasing na lasing po ako mga minamahal. Ako po ay tinrabol nila sa dako po ng Masinloc po mga minamahal. Kaumagahan po mga minamahal, naisip ko po, pinagsisihan ko po, bakit ko nagawa itong mga minamahal. Ang aking mga kuya, alalang-alala sila sa akin mga minamahal. Ang kanilang mga trabaho na istorbo mga minamahal. Hanggang inayos nila po yung aking problema mga minamahal. Ako'y naiban na po sa aking kinalakihan mga minamahal. Ako po umuwi dito po sa dako ng San Carlos po mga minamahal. Yung po patuloy po ako nagbibisyo mga minamahal sapagkat wala po ang mahal na Panginoon sa akin. Gusto ko man baguhin ng aking buhay mga minamahal, nandun pa rin mga minamahal. Sa kalye mga minamahal, nakikipag-inuman mga minamahal. Ako po yung pumunta ng Maynila, nagtrabaho po ako bilang construction worker, skilled mga minamahal. Matagal po ako dyan sa Manila. Ang aking mga barkada mga minamahal, puro trabahador mga minamahal, talagang mahinginom talaga mga minamahal, away, ganyan po ang aking buhay mga minamahal. Sapagkat sa Maynila po, ako po ay nag-board dyan po sa dako po ng Mandaluyong po mga minamahal. 6 na taon po ako dyan mga minamahal, sapagkat wala pang nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Isa man sa amin mga minamahal. Umuwi po ako dito sa dako ng San Carlos mga minamahal, year 1995 mga minamahal. Ang kuya ko po nakakilala na sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo mga minamahal. Ako po mga minamahal, sinisira niya po ng Ebanghelyo ng Kaligtasan minamahal. Hanggang sa ako'y sumama sa kanya, year 1998, mga minamahal. Gabi po yun, mga minamahal, overnight prayer, fellowship work, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, pagpasok ko pa lang sa pintuan, mga minamahal, may naramdaman na po akong malamig na bagay sa aking katawan, mga minamahal. Malamig na malamig, mga minamahal. Kinalabutan pa ako, mga minamahal. Nagpupuri ang mga manggagawa, mga minamahal, sa kalagitnaan ng sulimsong mga minamahal. Sapat ako'y baguhan pa lamang mga minamahal. Siyempre, nahihiya pa po ako mga minamahal. Ngunit, nang ako'y nasa gitna mga minamahal, nagpupuri silang lahat mga minamahal. Ako'y nagpupuri na rin po mga minamahal. At may lumabas sa aking mata mga minamahal na luha mga minamahal. Ang luha po yung mga minamahal, hindi po kalungkutan mga minamahal. Ito po'y kagalakan sa akin mga minamahal. Yung po mga minamahal, habang nagpupuri mga minamahal, patuloy na lumuluha po ako mga minamahal. Hindi ko po na maintindihan
tinitignan ko po ang aking mga kasamahan, mga minamahal, sapagat ako'y nahihiya pa. Pero nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Hanggang dumating ang umaga po, mga minamahal, ipinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, mga minamahal. Yun po, dali-dali po akong nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung ako'y nabautismuhan, mga minamahal, pag-aang ko sa tubig, mga minamahal, umuwi po ako na galak ng galak po, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko, mga minamahal, tuwang-tuwa po ako sa kanila, mga minamahal. Hanggang sa aking pagtulog, mga minamahal, paggising ko para akong bata, mga minamahal, na wala pong kaproblema. Yun po, may edad na po rin po ako yun, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoong Kristo, mga minamahal. Ako po ay nagpatuloy, mga minamahal, sa pagdalo, mga minamahal, sapagkat sa pagpupuri, sa pagpupuri po, mga minamahal, doon po ako na may kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, nagtrabaho na po ako sa dako po ng Bagyo, mga minamahal. Bilang isang factory workers, mga minamahal. 6 na taon po ako dyan, mga minamahal. 2007, mga minamahal. 2000 hanggang 2007, mga minamahal. Yung pinapasukan ko pong trabaho, mga minamahal, dumadalo po ako dito sa convention, mga minamahal, nag-overnight po ako na may kagalakan. Nandun po yung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay. Nagtatapat po ako, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Hanggang yung pinapasukan ko pong trabaho, mga minamahal, shutdown, mga minamahal, sapagkat wala pong mga materialis, mga minamahal. Ako po umuwi uli sa San Carlos, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, sa panahon na yan, mga minamahal, ang aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, napalayo po ako, mga minamahal. Yung po ang aking pagdalo, mga minamahal, sapagkat malayo na po yung aking dinadaluhan, mga minamahal. Minsan na lamang po ako dumadalo, mga minamahal. Linggo na lang po, mga minamahal. Hanggang sa napabayaan ko po, mga minamahal, ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hindi na po ako dumadalo. Ibig sabihin, mga minamahal, nanlamig po ako, mga minamahal. At kinalimutan ko po yun. Unang pag-ibig ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, bumalik po yung bisyo ko po, mga minamahal. Nakabarkada na naman ako sa aking mga katarbawan, mga minamahal. Yung po, ang aking kinikita, mga minamahal, napupunta lamang po sa mga beer house, mga minamahal. Kasama ko ang mga barkada ko, mga minamahal. Napapagulo pa, mga minamahal. Umuwi po akong walang-wala, mga minamahal. Hanggang po nagtrabaho na naman po ako dito sa dako po ng Santa Cruz, Minahan po, mga minamahal. Kasama ko po yung kuya ko po, mga minamahal. Nakita niya po, talagang minsan lang po ako dumalo, mga minamahal. Nandun po ang aking mga bisyo, mga minamahal. Ngunit, ang aking kinikita napupunta lamang po sa mga bisyo, mga minamahal. Subalit, pinagtanto ko po sa aking sarili, mga minamahal, year 2019, mga minamahal. Dumadalo po ako dito sa Bayto, sa Santa Cruz, mga minamahal. Yun po, nagbibigay po ako at humingi po ako ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Hanggang sa umuwi po ako dito sa yung aking trabaho, minamahal, sapagkat nagbawas na sila ng tao, mga minamahal. Ang trabaho ko po doon, underground po, mga minamahal. Yung po, nagbawas na po sila, mga minamahal, sapagkat hindi na nila kaya yung underground dahil delikado na po, mga minamahal. Ako po umuwi dito po, mga minamahal. Taglay ko po yung mga bisyo sa akin, mga minamahal. Umuwi po akong walang-wala, mga minamahal dito. Ngunit ni-apply ko po yung aking optional retirement, mga minamahal, ang aking edad na 55, mga minamahal. Yung po, in-apply ko po, mga minamahal, optional retirement, mga minamahal.
Yung po inaproban ng SSS, mga minamahal. Sapagkat pinalalain ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, ginawaan ko po ng job description po, mga minamahal, upang isubmit sa SSS, mga minamahal. Ito po yung inaproban nila, minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesucristo. Ako po ay, mga minamahal, nagpatuloy, mga minamahal, at nagsisi po sa aking ginawang mga pagkakamali, pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, unti-unti, bumalik po yung banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na nararamdaman ko po, mga minamahal, ako'y unti-unti niya uli na binabago, mga minamahal, sapagkat ako'y nagpakumbaba sa harapan ng aking pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ako'y nagpapatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Nalangin po ako gabi, mga minamahal, na ako'y kahabagan ng Diyos, mga minamahal, na ako'y panghawakan sa pagdalo, mga minamahal, sapagkat wala na rin po akong kapayapaan noon po yun, mga minamahal. Wala na po ang mahal na Panginoon, ngunit ako'y nagsumikap sa mahal na Panginoon at bumalik uli yung banal na presensya ng ating pinakamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, minsan, ako po ay nakukulang sa pagdalo, mga minamahal, sapagkat ang aking trabaho bilang construction, mga minamahal. Mayroon po kaming ginawang 4 na palapag diyan, mga minamahal, sa bayan. Finishing, mga minamahal. Kaya hindi po ako naka-overnight. Yun po, umuhingi po ako sa ang kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ngayon po, natapos na namin, mga minamahal. Kaya ako'y po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y nakaka-overnight na po, mga minamahal. Nakakasamba na rin po ako ng linggo, Miyerkules, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon, ang pag-iingat niya sa akin sa araw-araw at kalakasan na ibinibigay niya sa akin, sa aking buhay, mga minamahal. Sapagkat ako po, mga minamahal, wala pa akong pananagutan sapagkat nag-iisa pa lang ako po sa aking buhay, mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord, hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na salamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang banal na salita, na ang sabi sa kanyang salita na mapalad ang pinipili at pinalalapit ng ating dakilang Diyos. Amen. Bawat isa sa atin na tayo ay mapalad dahil tayo ay pinili at pinalalapit ng ating dakilang Diyos, na sa kabila na ang ating pagkukulang, tayo ay talagang tinawag at pinili ng ating dakilang Diyos upang tayo ay talagang maglingkod sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago po tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo muna ay umawit, mga minamahal, upang ating gisingin ang ating inaantok na diwa, mga minamahal, dahil talagang medyo bumibigat na ang talukap ng ating mga mata. Tayo umawit, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ukay sarap talagang magpuri.
nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay ang hindi magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay ang hindi magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan doon sa buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo mga minamahal ay manatiling gising sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal. At kung nakahanda na po ang ating beloved kapatid, ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Heidi Aquino, at sundan po siya ng ating beloved Brother Edward Padua. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise Ako po the Lord. ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. At ganun din po ating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako ay nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeda family. Sa lahat po ng beloved elders, workers na kapiling po natin sa ngayon, maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang hating gabi na po para sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang pasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan din ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na kalakasan at saka isa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman, sapagkat dati-rati nga po mga minamahal, sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa, at kapag sobrang dami po yung lumabas, talagang nahihirapan po akong huminga. Nung mga time na yan, mga minamahal, talagang naranasan ko rin pong mag-take ng gamot na reseta ng mga doktor, ngunit wala pong kagalingan. Ngunit mula nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, talagang nariyan na ang kompletong kagalingan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo mga minamahal, yung karamdaman ko na yan, talagang dala-dala ko po yan mula first year high school hanggang mag-first year college ako. Ngunit sa mga oras na ito, talagang ako'y pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pag-iingat
sa akin, 10 ng aking mga mahal sa buhay na nagtatrabaho po sa ibayong dagat. Bagamat sobrang layo po nila sa amin, talagang laging nariyan na mapagpalang kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na laging nag-iingat po sa kanila. Ganon din po ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, lalo po ang spiritual na pagpapala na bagamat hindi po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, paglululhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, beloved Sister Heidi Aquino sa pinagpalang buhay na patutuo. Ang kapurihan kaluwatian lang po sa ating dakilang Diyos na buhay. Mapalad po tayo mga minamahal dahil kinabagan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo tumanggap ng habag at biyaya mula sa kagalingan po ng ating mga karamdaman, pagbabago ng ating buhay, mga minamahal. Pag-iingat sa araw-araw, ingatan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat natin mapurihan pasalamatan lahat ng mga kalakasan po natin, mga minamahal. Pasalamatan natin mga nasa araw-araw, mga minamahal. Nataglay po natin ang ating buhay, mga minamahal. Kaya yun lang po ang ating gagawin, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, ay magtapat sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. At magpatuto mga minamahal sa lahat ng kabutihan at kagandahan loob ng ating pinakamamahal na Panginoon, pamanatili yung kalinga, yung pag-ibig, pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya binigay niya po mga minamahal ito, mga patutuo na ito upang maluwalhati po ang kanyang banal na pangalan, mga minamahal sa lahat ng tao, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kinabagan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan ng ating mga karamdaman, katugunan ng ating mga panalangin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya po akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Doble paggalang, respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willis Dalmida, and we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang, po magandang umaga po, mga minamahal. Sa ating mga beloved pastoral workers po, kapangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang beloved anak na kanyang katuwang po, mga minamahal. Sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa mga baguhan, bisita po kung mayroon po, mga minamahal, welcome po kayo. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, through Facebook live streaming, mga followers po natin sa YouTube, magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Edward Padua po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Junilyn Milan. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulahari, dakila ay para lamang sa ating pinakamamahal po po lamang. Amen, praise the Lord. Ako po nagpapaabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willis Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral, turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, sa buong Almeida family, sa ating beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan, madatiyan. Ako po nagpapaabot na po ng ating gabi po sa inyong lahat, mga minamahal. Pinagpapasalamat na po sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, nang wala po kami sa gawain ito, mga minamahal, na tunay nga po mga minamahal, lang yung abang lingkod, mga minamahal, ay mula pagkabata, mga minamahal, ako po may karamdamang asma, mga minamahal, diyan po mga minamahal, na ito po nagpahirap sa akin, mga minamahal, pagkat yung po minamahal, na tuwing sumusumpong ito, mga minamahal, nga po mga minamahal, na nakapos po ang aking hininga, mga minamahal, nandiyan din po mga minamahal, na maraming pong gamot ang aking na-take, mga minamahal, ngunit pansamantala lamang, mga minamahal na kagalingan, ngunit dyan mga minamahal na ng
may minamahal na kami po'y mabahiginan ng salita mga minamahal na ginamit po ang aking bilabid dito sa laman mga minamahal na siya po yung unang na-save sa gawain ito mga minamahal. Tunay nga po minamahal na wala kaming ginawa mga yun kundi kami po'y dumalo mga minamahal, yung mga minamahal na pinagpuri mga minamahal. Tunay nga po minamahal na pumalakpak mga ito na yung pagkatapos po mga minamahal ng gawain mga minamahal. Yung po mga minamahal tinanggap ko po ang ating pinakamamahal ng Jesus bilang Diyos at tagapaghari at hari ng aking buhay mga minamahal. Tunay nga po minamahal na pagkatapos po ng bautismo sa tubig mga minamahal, yung karamdamang asma po mga minamahal, yan po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, glory to God. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan mga minamahal na tunay nga po mga minamahal na sa patuloy na pagdalo, pagkatapat mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na hindi ko po hinanap po yung trabaho mga minamahal, kundi po yung trabaho po yung kusang lumapit sa akin mga minamahal. Hallelujah, gano'ng kabuting ating pinakamamahal pang Isus. Kaya nga po minamahal na ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Nandiyan po mga minamahal na sa kanyang pag-iingat mga minamahal, sa aking pagpasok sa trabaho, sa pag-uwi mga minamahal. Tunay nga po minamahal na nandiyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pang Isus. Hallelujah, ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Nandiyan din mga minamahal na ako din po yung nagkaroon po ng matinding trangkaso mga minamahal na tunay nga po mga minamahal na umabot ng ilang weeks mga minamahal na tunay nga po hindi ko po maigalaw ang aking katawan mga minamahal, ngunit nandiyan po mga minamahal na ipinapangaral sa gawain ito mga minamahal, yung pagpapasting mga minamahal na tunay nga po minamahal na inakbang ko po ang aking pananampalataya mga minamahal. Ako po'y dumako dito sa pastor house mga minamahal, nandiyan po na ako po'y nag-aali ng ilang ayuno mga minamahal na nandiyan po mga minamahal na pagkatapos po ng ilang days na fasting mga minamahal, yung matinding trangkaso na yan mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Pinagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nandiyan din mga himalam na gawa ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandiyan po mga minamahal yung aking beloved brother mga minamahal na siya po'y nagtatrabaho bilang isang lineman mga minamahal na yan po minamahal sa kanyang pagtatrabaho mga minamahal. Nagkabit po sila ng mga poste, mga kuryente, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na hindi niya po inaasahan na mahawakan niya po yung live wire mga minamahal. Tunay nga po minamahal dahil nakalimutan po ng isang kasama nila na tawagan yung nasa main mga upang patayin yung main switch mga minamahal. Niya po minamahal na nakuryente po siya mga minamahal, ngunit niya po minamahal na sa pagbanggit lamang po ng katagang hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po minamahal na siya po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pang Isus. Praise the Lord. Kung pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus dahil hindi man karapat-dapat mga minamahal. Kung ginagamit bilang isang mga awit sa kanyang mananabasan, kung pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Isus sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal, po sa pagpaparang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng pagpupurit, pagdadakila, paglulahati, pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal Panginoong Isus po lamang. Praise the Lord. God bless. Mahal na kapatid, beloved brother Eduardo Padua, sa matutuo na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Panghawakan lang po natin mga minamahal yung kung meron po tayong karamdaman mga panghawakan lang po natin mga minamahal. Sa sinusubok po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, tumatagal yung ating karamdaman. Huwag po tayong bibigay yung pananampalataya natin. Panghawakan po natin sapagkat kabandang huli po mga minamahal. Diyan pa kumikilos po ang kapangyarihan na mahal na Panginoon. Huwag po isipin mga minamahal na tatakbo ka ng ospital mga minamahal. O kaya iinom ka ng mga sari-saring kung anong ininom mo, mga herbal, ganon. Panghawakan mo mga minamahal yung pananampalataya, mga minamahal, sapagkat sa mahal na Panginoon wala pong imposible mga minamahal. Ating mahal na kapatid, matagal yung karamdaman niyang asma mga minamahal, wala pong kagalingan ito sa sinsya po mga minamahal, sa mga albularyo, sapagkat yan din po yung karamdaman ko na nagpahirap po sa akin, 17 years po mga minamahal. Yung karamdaman na yan mga minamahal. Kung yung minibus mga minamahal na pinuntahan ko mga albularyo, baka mapuno po yun mga minamahal. Naroon ako sa Sambales, nagtatrabaho ako doon. Pag sinumpong po yung karamdaman ko mga minamahal, talaga po kasi hindi mapagaling po ng doktor yan. Mga minamahal, totoo po, hindi mapagaling ng doktor. Saan pumapasok yung pagtitiwala natin doon sa mga albularyo, mga minamahal, na ang alam natin, ginagamit ng mahal na Panginoon yung mga albularyo. Bakit po mga minamahal? Dahil yung mga tinatawagan po nila, mga minamahal, si Ama, si Mama Mary, si Santo Niño,
mga minamahal. Alam po natin, basta mula sa banal na tinatawagan mga minamahal, walang imposible mga minamahal. Hindi pala kalooban na mahal na Panginoon yun. Nung tayo po mga minamahal ay namulat sa katotohanan mga minamahal, isa lang po pala ang magpapagaling ng karamdaman mga minamahal dito po sa banal na kasulatan, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga sinasabi ng banal na kasulatan mga minamahal, lumapit daw tayo sa Kanya. Lahat ng nagpapagal ang bibigyan ng lubha, mga minamahal, at bibigyan niya tayo ng kapahingaan, mga minamahal. Yung karamdaman walang kagalingan, ang naghihirap tayo ng tagal na panahon, mga minamahal, na hindi po pagaling ng kahit sino pa man, mga minamahal. Yun po, yung nasumpungan po natin ang katotohanan, katulad ng ating mahal na kapatid, katulad ko po, yung asma ko, pinagaling na mahal na pa rin, maging yung asma ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, pinagaling din ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon siya ng karamdaman, tumagal po yung lagnat niya, mga minamahal. Panghawakan po natin ang ating pananampa. Huwag po tayo mag-aalinlangan sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, kung tayo po ay nag-aalinlangan, mga minamahal, wala po tayong matatanggap ng biyaya mula sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung kagalingan ng karamdaman. Panghawakan po natin yan, mga minamahal, pananampalataya. Kapag sa bandang huli po, kikilos ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Ano man mangyari, mga minamahal, sa patutuo niya, yung kuryente, mga minamahal, alam po natin, mga minamahal, yung mga hindi naglilingkod sa mahal na Panginoon, 250 volts, mga minamahal, halos lahat na napapakinggan kong balita sa radyo, mga minamahal, ay talaga pong namamatay po sila, mga minamahal, dito po sa atin, mga minamahal. Libo-libong bultay, marami po nagpapatotoo, mga minamahal mo. Yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, himalang ginagawa ng mahal na Panginoon. Kahit libo-libong bultahay yan, mga minamahal. Kalugdan tayo ng mahal na Panginoon, walang imposible, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, ay hindi mapapahamak, mahal na Panginoon, sapagkat sa Diyos nga po walang imposible kung paano ang langit at lupa sa pamamagitan ng Kanyang salita, limit. Lahat, mga minamahal, ay nalikha, mga minamahal. Gaano pa kaya yung mga karamdaman natin, mga minamahal? Ganyan po ang magpalang mahal na Panginoon. Ganyan po ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Kaya patuloy po tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon, ang dahil po dyan, mga minamahal. Bakit po gumagawa ng dakilang tanda, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, na sa atin, mahal na Panginoon? Mga katugunan ng mga panalangin, mga minamahal. Ang tunay na dakilang layunin ng mahal na Panginoon, kung bakit gumagawa po siya ng himala, mga minamahal. Binibigyan tayo ng takot, karunungan at pagkaunawa, mga minamahal. Dahil nga po, napakahalaga po sa paningin ng mahal na Panginoon ang bawat kaligtasan po ng bawat isa sa atin. Yun po sanang unawain ng mga hindi na po dumadalo mga minamahal na para bang ganun na lang po ang pagdalo. Yung sarili na nila nasusunod, mga minamahal, hindi na yung kalooban na mahal na Panginoon. Parang ganun na lang po, mga minamahal, yung pagkakilala nila sa kaligtasan na pinagsumakita ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Napakahalaga po ng ating kaligtasan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy siyang gumagawa ng himala, binibigyan tayo ng kagalakan, takot at paginginig sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. At narito po tayo, naunawaan natin lahat ng mga bagay na ito, mga minamahal, na napakahalaga, mga minamahal, ang ating kaligtasan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, ng kapurihan lang po, kalwatian, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Jonilyn Milan. Sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda, at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewer. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Ako po yung napupurit na papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at narito pong muli ako upang aking
maluwalhati ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Nais ko pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa dakilang pag-iingat niya po sa amin mga minamahal nung last Sunday, dahil nung kami po ay inatasan po ng ating beloved ordained preacher na pumunta po sa Bible study po ng ating kapatid ng ating beloved elder, mga minamahal, ay on the way po kami mga minamahal papuntang Lilimasan. Nasa lugar na po kami ng magtaking mga minamahal. Hindi po namin inaasahan na mayroon pong isang pick-up na nasa unahan po namin mga minamahal, na nung kami po ay on the way na po mga minamahal, yung pong pick-up na nasa unahan po namin mga minamahal, bigla pong sumadsad po yung kanyang gulong mga minamahal. 2 beses po ito mga minamahal. At alam niyo po minamahal, hindi po namin inaasahan ng parating po kami mga minamahal sa unahan po ng pick-up na yun mga minamahal. Talagang mababangga na po kami mga minamahal, ngunit talagang ang salitang hallelujah, praise the Lord po mga minamahal, ito na po na talagang kaligtasan mga minamahal. Tuloy na po na pag nating nabanggit po ang salitang yun mga minamahal, tayo po'y pag-iingatan po ng ating mahal na Panginoong Hesus. Talagang totoo po ang turo at aral po ng ating beloved pastor mga minamahal, na kapag tayo po ay nasa kagapitan mga minamahal, sambitin lamang po natin ang salitang hallelujah, praise the Lord. Tayo po ay pag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung kami po mga minamahal ay mababangga na po talaga mga minamahal sa isang pick-up mga minamahal. Nakasakay po kami sa isang garong, walo po kami mga minamahal na sakay. Alam niyo minamahal, talagang nung mababangga na po kami mga minamahal, sinigaw po namin lahat mga minamahal ang salitang hallelujah mga minamahal. Talagang tunay po mga minamahal sa oras na yun mga minamahal. Kami po talagang pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang kitang-kita po namin mga minamahal na yung pong garong mga minamahal ay babangga na po talaga mga minamahal doon po sa pick-up mga minamahal. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po kami nabangga mga minamahal. Kaya hindi po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na anak nung time po na siya po ay namamasada. Mayroon po siyang isang pasahero na dalagita mga minamahal, at yung pong isang bata na nasa likuran po niya mga minamahal. Alam niyo po minamahal, nung yung pong 4 wheels mga minamahal na nasa unahan po niya mga minamahal, hindi po inaasahan po ng aking mahal na anak. Bigla po itong nagpreno mga minamahal. At alam niyo po minamahal, nahagi po ng aking mahal na anak yung 4 wheels mga minamahal na nasa unahan niya. Yung pong kanyang pasahero mga minamahal na isang dalagita mga minamahal, ito po ay tumilapon mga minamahal, nalaglag po sa kanyang tricycle mga minamahal. At yung bata mga minamahal ay talagang hindi po niya alam kung saan po pumunta mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung dinala po ang aking mahal na anak sa munisipyo pong minamahal, talagang yun po ay nabalitaan po namin mga minamahal. Kaya kinabahan po ako bilang isang magulang mga minamahal, talagang natakot po ako. Ngunit nandyan po ang aking pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang aking mahal na anak ay hindi po pababayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo minamahal, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil yung pong kanyang pasahero mga minamahal ay gas-gas lamang po ang tinamo po ng niyaon maminamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung kanyang dalaginding na pasahero maminamahal, at yung kanyang pasahero na isang bata maminamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at wala pong binayaran po ang aking mahal na anak. Tunay po na napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nandyan po ang kanyang pag-iingat po sa aking mahal na anak. Kaya hindi po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking mga karamdaman, dahil dati mang minamahal, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman, katulad po ng sakit po sa baga. Ito po ay matagal ko pong tinaglay mga minamahal, at ito'y aking ginamot. Ngunit hindi po ako gumaling sa gamot, bagus itinigil ko na po ang pag-inom po ng gamot, dahil hindi nga po ako gumagaling sa mga gamot mga minamahal. At gayon din po nagkaroon din po ako ng sakit na almoranas, tonsillitis. Laging sumasakit din po ang aking ulo at ang aking likod.
At ang nagkaroon din po ako ng sakit na UTI at ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ito, mga minamahal, ay lagi akong nakahiga at nanghihina. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mayroon pong isang kapatiran na ginamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang ako'y ma-share ng minamahal. At nung ako po ay na-invite ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip ng minamahal. Ako po ay sumama sa kanya at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lahat po ng aking mga karamdaman ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Thank you so Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati mang minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan ng laman. Dahil nung araw, dahil po sa mga problema, natuturin po akong uminom, minamahal kung saan-saan po ako nakikipag-inuman nun, nakikibarkada, at ako po ay nagsusugal din po ng araw, minamahal, tumataya po din sa waiting, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay. Napupulit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang kahabagan, minamahal, bagamat di man po karapat-dapat, ay patuloy po akong ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal lubasan, kasama po ko po ang aking mga anak bilang mga awit maminamahal. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng papurit pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin, malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Yun po yung kagandahan, mga minamahal, na tapat kang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibig sabihin, 3 bis ka dumadalo, mga minamahal. Kapagkat ano man mangyari, mga minamahal, dahil doon sa pag-ibig na pinapakita mo sa ating pinakamamahal na Panginoon, kagad sumasagot ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tumawag ka sa akin at magpapakita ako ng mga bagay, mga dakilang bagay na hindi mo nangalalaman. Yung po kasi yung hallelujah, mga minamahal, ang ibig sabihin po niyan, mga minamahal, kapangyarihan, kaligtasan, kaluwatian na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon kung tumpik kang dumalo, mga minamahal, hindi mo pinapangalagaan yung pagdalo, mga minamahal. Baka mangyari, mga minamahal, kahit yung banggitin mo yung hallelujah, wala sa isip mo yun, mga minamahal. Dahil nga po yung pagkukulang, pagkakasala mo, lumalayo ang Espiritu na mahal na Panginoon sa iyong karunungan na binigyan ng mahal na Panginoon, lalayo sa ito, mga minamahal. Kung ang paglilingkod mo sa mahal na Panginoon, mga minamahal, ay walang takot, mga minamahal. But kung may takot ka, mga minamahal, lahat gagawin mo, mga minamahal, sapagkat may takot ka nga po, mga minamahal. Ang takot, mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan, pasimulan ng karunungan, mga minamahal. Kaya po, ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, napakadali, mga minamahal, na tawagan niya, mga minamahal. Yun po yung sinusukli ng mahal na Panginoon sa pag-ibig na pinapakita natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan kagad yung kasagutan ng ating mga panalangin, yung pagtawag natin sa Kanya, andiyan siya kagad, mga minamahal. Kaya napakainam po yung maglingkod tayo ng tapat, mga minatapat din ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang kanya mga anak, mga minamahal, maging yung anak mo, mga minamahal, kahit hindi naglilingkod yan, naglilingkod yan, mga minamahal, mainam kung tayong lahat, sambayanan natin naglilingkod sa mahal na Panginoon. Yung mga mahal natin sa buhay na malayo sa atin, mga minamahal, mo na sa abroad siya o anuman lupalop ng daigdig, naroon siya, mga minamahal. Dahil sa mahinit ka naglilingkod, mga minamahal, yung panalangin mo, didinggin ng mahal na Panginoon yan, mga minamahal. 100% mo natutugunin ng mahal na Panginoon. Ganyan po, kung tapat ka sa mahal na Panginoon, mas higit na tapat ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya wala po nangyari yung kanyang anak, mga minamahal, na galusan lang na maliit, yung na kanyang nabangga, iningatan din ng mahal na Panginoon. Ganyan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pinapakita natin pag-ibig, mga minamahal. Sabi ng ating mahal na kapatid na bat-bat siya ng karamdaman. Ibig sabihin, bat-bat ng karamdaman. Napakarami niyang karamdaman, mga minamahal. Ang tanging gagawin lamang ng tao, mga minamahal, lumapit sa mahal na Panginoon. Pag lumapit ka sa ating pinakamamahal na Panginoon, tapat siya, mga minamahal, napapatawarin ka, mga minamahal, sa iyong mga kasalanan. At doon na rin po, mga minamahal, dahil pinatawad ka, mga minamahal, yung karamdaman na nilapit mo sa Kanya, mga minamahal, lahat man yan, mga minamahal, ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na napakarami niyang karamdaman na babaeng tao, maraming bisyo, mga minamahal. Kaya nga, yung mga bagay na karumihan natin, mga karamdaman na yan, mga minamahal, yan po ay pagagalingin na mahal pa, hindi linisin tayo sa kalikuan. Lahat ng ating nagagawang kasamaan nung hindi pa po tayo nakakilala, lahat po lilinisin niya sapagkat ang Diyos natin ay banal. At tayo din po ay babanalin ng mahal pa. Sapagkat wala pong pupunta sa langit na hindi banal, mga minamahal. Kaya po, lahat ginagawa natin, mga minamahal, upang tayo ay makasunod sa kabanalan, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po, mga minamahal, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, na hindi po tayo pinapabayaan, lalo na po sa uling araw na ito na mapanganib, mga minamahal. Alam po natin, napakapanganib po talaga, mga minamahal. Mutapat yung nangako sa atin, mga minamahal, yung pag-ibig gawa po natin, hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Upang tayo po, mga minamahal, ay pabayaan ng mahal na Panginoon. He will not leave thee or forsaken thee. Hindi tayo iiwanan na pabayaan ng mahal na Panginoon. Kaya wag po tayong matakot, fear not. Ang sabi ng mahal na Panginoon, dahil kasama po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Anong mangyari sa mundong ito, mga minamahal, kasama natin ang mahal na Panginoon, nangako po siya, mga minamahal, ang kaligtasan, mga minamahal. Yan po yung pangako ng mahal na Panginoon sa mga mainit na naglilingkod, may takot at panginginig na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romel Moranti. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers, beloved elders po. At sa inyo rin po, mga minamahal ng kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay. Na dati-dati po ay ako po ay napakagulo po ng aking buhay. At ang aking mga magulang ko po noon ay namumura ko po sila. Grabe po, at sa aming pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe din po kayo mag-away. Dumadating po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan po siya. At grabe din po ang pag-inom ko po ng alak noon, paninigarilyo. Ngunit isang araw po ay meron pong nag-share po sa akin ng kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin, ako po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam po mga minamahal, mula nung ako po ay nabautismuan, ako po ay nagkaroon po ng katahimikan at ang lahat ng mga hindi kaayayang gawa ko pong yun po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon. Nung ako po ay namumroblema po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa, ako po ay nalangin at nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Salamat po sa mahal na Panginoon, yung aking panalangin ko pong yun po ay tinugon po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Yung aking mahal ko pong anak na bunso po ay siya po ay 6 na buwan pa lamang po. Yun po ay napabayaan po nila na siya po ay gumapang
At siya po ay nahulog na sa kulang-kulang po na 6 feet po ang taas ng kanyang nahulugan. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, yung aking mahal ko pong anak, siya po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Salamat po sa mahal na Panginoon. Yung kanya pong bagok po yung kanyang ulo po doon sa kanyang pagkahulugan. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung wala po ako sa mahal na Panginoon, di ko po alam kung ang nangyari po sa aking mahal kong anak. Ngunit ipinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking mahal kong anak. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon sa minsan po ay nakakaranas din po kami ng minsan ay sa aming minsan ay wala po kaming makain, at salamat sa mahal na Panginoon dahil sa patuloy na pagpupuri ko po ay hindi po kami pinababayaan. Kami po ay pinagkakaluban po ng aming pangangailangan. Kaya dito na po ang pagpasalamat at pagparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang po. Hallelujah! Praise the Lord! Amen po. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, beloved brother Romel Morante, sa buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating mahal na kapatid na nagbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan po yung napakaganda sa atin, mga minamahal na tayo po, mga minamahal nagsisipagbunga, mga minamahal katulad po ng ating mahal na kapatid sa bunga ng ating mahal na kapatid na nag-share po, mga minamahal. Taong magulo po ang kanilang buhay. Halos lahat naman tayo, mga minamahal, magulo ang buhay natin, mga minamahal, hindi pa tayo nakakakilala sa katotohanan. Mga sa panalangin ng ating mga minamahal na magulang po natin, ang lahat na ito, mga minamahal, kaya dinidinig po tayo, kinaabagan tayo ng mahal na Panginoon. Ayon sa kanyang patutuo, mga minamahal, para po sila mga tiksas na sasabungin, mga minamahal. Napakagulo sa loob ng kanilang tahanan. Sabi niya, sinasaktan niya, mga minamahal, yung kanyang mahal na asawa, mga minamahal. Wala po silang kapayapaan, punong-puno po ng bisyo, mga minamahal. Kaya po napakagulo, walang kabuluhan, mga minamahal, yung buhay natin noon, mga minamahal. Puro na lang kaguluhan, puro na lang ganun, mga minamahal, walang kapayapaan, mga minamahal. Kung may problema tayo, yung asyado na natin dinidibdib, mga minamahal, yung nagiging nadidepress po tayo, mga minamahal, nakakaroon po tayo anxiety, naguguluhan po tayo, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, nakakilala ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Siya po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nagkaroon siya ng pag-ibig sa kanyang mga mahal sa buhay, sa kanyang mahal na asawa, mga minamahal. Ay talaga pong pinalitan ng pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung puso ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Ganun din po, mga minamahal, sa pag-iingat po sa ating mga anak, mga minamahal. Hindi papahintulot po ng mahal na Panginoon na mapahamak po yung ating anak, mga minamahal. Upang tayo, mga minamahal, ay magkaroon tayo ng buhay na patutuo na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na kapatid natin, mayroon siyang problema, babayaran sa kanyang asawa, mga minamahal. Huwag ka mabahala, anak. Yung problema mo, lulutasin ko yan. Ang sabi ng mahal na Panginoon. Kaya ito, nagpapatuto, nagpapasalamat ng ating mahal na kapatid, sapagkat yung problema niya sa babayarin, mga minamahal, sa kanyang mahal na asawa, sa kanyang panganak, mga minamahal, inulutas ng mahal na Panginoon. Huwag tayong mangamba, mga minamahal. Huwag tayong mandupaypay, do not dismay, mga minamahal. Lahat yan, mga minamahal, alam na mahal na Panginoon. Siya gagawa ng kapamamaraan. Yun lang, seek it first, the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ganyan po kabuting ating pinakamamahal na Panginoon. Mahal nating kapatid, mga minamahal, nagtatrabaho po yan, mga minamahal, na-first love po siya, mga minamahal. Iniwanan niya po yung kanyang trabaho, mga minamahal, alang-alang sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. First love po yan, mga minamahal. Napaka-imposible po na gawain ng isang tao, mga minamahal, kung wala po tayo sa katotohanan, hindi po natin pagpapalit yung trabaho natin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon.
Yun nga po, tayo na sa katotohanan, tinawag tayo na mahal na Panginoon. Na first love po tayo, mga minagaling po sa banal na Espiritu Santo yan, nakalo po sa atin yan, mga minamahal, upang patuloy po tayo na maglingkod sapagkat napakahalaga po talaga kung nasa katotohanan tayo, mga minamasya na po, magpapaunawa ng lahat ng mga bagay. Iiwanan mo yung mga bagay na mahalaga sa iyo nang dahil sa pag-ibig mo, sa mahal na pag-ibig niya sa iyo upang magmana ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Lahat naman, lulutasin naman ng ating pinakamamahal na Panginoon. Noon, naglalakad lang o nagbibisikleta. Ngayon, mayroon na pong motor yung ating mahal na kapatid. Nagagamit niya na po sa paglilingkod sa mahal na Panginoon kasama yung mga anak niya at nagkaroon po sila ng kapayapaan sa kanilang tahanan. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mga anak ng Diyos na kapagmana ng buhay na walang hanggan. Yung alam po, yung pinaka-importante po dyan, mga maging tapat po tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Upang pagdating ng rapture, mga minamahal, dahil tapat ka, mga minamahal, tapat din, mahal na Panginoon sa kanyang pagbabalik, kasama tayong lahat sa pagdagit ng mga banal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po. Alituloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Sundan po siya ng ating beloved Brother Mark Rulin Di Malanta. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Valdez Chardalmeda. At di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeda family at sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. At pasalamatan ko pong ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil isa po ako na pinagpalang mapabilang po sa gawang ito po, mga minamahal, sapagkat dati po, mga minamahal, talagang hindi rin po ako naniniwala sa mga ganitong gawain po, mga minamahal. At napakahirap ko pong akayin po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po yung may karamdaman gali sa kanyang buong katawan. At talagang nandiyan po, mga minamahal. Dati po, dinala ko po ito sa pagamutan po, mga minamahal. Sa hospital po, nalagang nandiyan na pabalik-balik po kami dyan sa dako ng San Lazaro Hospital. Ngunit, pasamantalang kagalingan lang po ang natamo po ng aking beloved kong anak. Talagang nandiyan na ginawa ko na po ang kaparaanan na talagang sinabi po sa akin na para gumaling lang po ang aking beloved kong anak. Ngunit bigo po ako, mga minamahal, hanggang sa naalala ko po itong kapatid na itong mga minamahal na nung kami po nasa dako ng Manila po, mga minamahal, na kapitbahay namin po ito na binabalik-balikan lamang po ako na sinashiran po, mga minamahal, hanggang talagang nandiyan po, mga minamahal, na sinubukan ko po, mga minamahal, na sumama po sa kanila. Araw po ng linggo po yun, mga minamahal, sa dako po ng Marikina po, mga minamahal. Tunay nga na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sapagkat sa unang dalo ko pa lamang po, mga minamahal, doon lamang po sa pinto po, mga minamahal, sa dako ng Marikina po, mga minamahal, sports complex po yan, mga minamahal, ang pinagdausan po, mga minamahal. Hindi ko po maintindihan po ang aking nararamdaman po, mga minamahal. Hanggang po, nandiyan yung mga kapatiran po na mga choir na sumalubong po sa akin. Hanggang nandiyan po, mga minamahal, na pakaramdam ko po sa aking sarili po, mga minamahal. Yung aking mga paa po hindi po sumasayad sa lupa po, mga minamahal, sa sobrang kagalakan ko po, mga minamahal. Praise the Lord. Sapagkat first time ko lamang po na makadalo po sa mga ganitong pagtitipon po, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, na nung ako po, mga minamahal, na kikita ko po, mga minamahal, na sa mga papuring awit pa lamang po, mga minamahal, umpisa pa lang po, mga minamahal, na talagang nandiyan na
Hindi ko po maintindihan bakit ansiyan na tumutulo po yung aking mga luha hanggang sa patotoo po mga minamahal na napakinggan ko po yung mga patotoo na grabe pong mga patotoo po nila na sarit-saring mga patotoo na grabing mga himala po mga minamahal na pakinggan ko po sa gawain ito po mga minamahal. At talagang nandiyan na nakinig din po ako sa mga talagang pagkatapos ng banal na gawain po mga minamahal na nagkaroon po ako ng pananampalataya dahil po sa mga napakinggan ko pong mga patotoo na katulad ng mga cancer po mga minamahal na tinanggihan na po ng doktor ng hospital po mga minamahal. Talagang tunay nga po mga minamahal na sabi ko kamangha-mangha pong mga gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito po mga minamahal. Praise the Lord. Pagkatapos ng gawain po mga minamahal, ako po tumanggap po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tinanggap ko rin pong bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa nagpatuloy po ako sa pagdalo po mga minamahal na 3 beses sa isang linggo po mga minamahal na bagamat nung ako po dumadalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal, talagang dahil sa sobrang kagalakan ko po mga minamahal, talagang hindi po ako nagpapapigil po mga minamahal kahit na aking beloved husband po. Na talagang siya po yung unang-unang umusig po sa akin po. Alam niyo mga minamahal, tunay niya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit na ako po inuusig niya po mga minamahal, patuloy po akong dumadalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ansa na po mga minamahal na talagang inabot po talaga na grabe pong hinahadlangan po ako mga minamahal. Halos na talagang umiiyak na po ako mga minamahal noon dahil ayaw niya po akong padaluin. Ngunit maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat kung nagpapigil po ako noon sa kanyang pag-uusig, siguro wala rin po ako sa inyong harapan. Ngunit ako po pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ang aking beloved husband na umuusig sa akin, siya rin po ay nakasama ko rin pong maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Jesus. At napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat tunay na napakabait ng mahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po, sa patuloy ko pong pagdalo, dito ko po nakita mga grabing himala ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang ako po pinaranas po sa amin po. Hallelujah, praise the Lord. Ako na lamang po mga minamahal yung ako po mga minamahal na 2004 po mga minamahal ako po'y nakunan po mga minamahal na talagang naranasan ko po yun mga minamahal yung nag-bleeding po ako 1 linggo po mga minamahal na halos gumagapag na po ako halos sumubusan na po ako ng dugo ngunit tunay ang ating Diyos na pinaglilingkuran at hindi niya po tayo pababayaan. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa 1 linggo na yan po mga minamahal, yung pitos po, bulok na po sa aking sinapupunan. Ngunit hindi ko po naisip po mga minamahal na ako po magpadala sa hospital po mga minamahal. Bagkus ako po nanampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus. At tunay nga na ang ating pinakamamahal na Jesus, hindi niya po ako pinabayaan. Sapagkat sa aking pananampalataya, sa pagpupuri, pananalangin po mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal, sa pagdalo, sa panalagawa ito po pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na ligtas po ako mga minamahal. Praise God. At ganyan din po mga minamahal, ganyan din po yung aking anak, lahat po ng aking mga anak po, mga minamahal, pinakitaan po ng mga himala po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang aking anak po, mga minamahal, noon, siya po ay nabali po ang kanyang kamay, na talagang ito po'y nakausli na po mga minamahal. Noong pina-x-ray namin po mga minamahal, talagang ito po'y hiwalay po yung buto po mga minamahal. At talaga nga pong dinala ko rin po ito sa
sa bulingit po mga minamahal upang ipatignan po mga minamahal. Ngunit sinabi po ng doktor po na hindi po pila yung kanyang natamo po, kung hindi, bali po yung kanyang buto. At nais po talagang ito po ay simentuhin po mga minamahal. Pagkatapos simentuhin, uoperahan po mga minamahal dahil kailangan po mga minamahal dahil nakita po talaga nila sa x-ray na talagang naghiwalay po yung buto po mga minamahal sa nakausli nga po mga minamahal. Kaya delikado daw po mga minamahal. Ngunit doon ko po talaga grabe pong himala ng malapis. Bagamat hindi po ito mga minamahal, nasemento, naoperahan po mga minamahal. Yung sa akin pananampalataya po sa ating pinakamamalaping ng Jesus. Alam niyo po mga minamahal, yung kamay ng aking mahal kong anak po mga minamahal, sa aking pananampalataya po, pagtitiwala yung anay na baling buto po, ito pinagdugtong po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. At andyan pa rin po mga minamahal na siya rin po mga minamahal noon po, 2006 din po mga minamahal, kung di po ako nagkakamali, nagkaroon po ng krusada po dito po sa San Carlos po mga minamahal. Tunay nga na, ang aking anak na rin yan mga minamahal, nagkaroon po ng pigsa po mga minamahal na talagang grabe po itong namaga po mga minamahal, talagang magang-maga po yan mga minamahal. Sabi ng mga kapitbahay ko, ipasilatan madali sa ospital, sabi po mga minamahal sa Bulingit. Dahil delikado yan, sabi po mga minamahal. Ngunit, dahil ako po may pananampalataya pa sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, alam niyo po mga minamahal, dinala ko po ito sa krusada po mga minamahal. Nang huling krusada po mga minamahal, nagulat na lamang po ako mga minamahal. Bakit? Yung kamay ng aking anak po mga minamahal, siya po'y magpapalehans po mga minamahal. Nandoon pa lamang po kami sa upuan po mga minamahal, bago pa lang po siya magpalehans po mga, ito po'y pumutok na po yung kanyang pigsa po mga minamahal, kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Praise the Lord. Doon na nga po mga minamahal na grabe po na sa gawa ito po mga minamahal, talagang napakarami pong nasaksihan pong mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga kagalingan po, mga minamahal na karamdaman, talagang nansan. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Maging ang aking apo na yan, mga minamahal, yung isa po na kasama ko po ngayon, ngayon po 8 years old na po siya. Naalala ko po yan, mga minamahal, noon. Wala pa po siyang isang taon pa lang po yan, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Akala ko po mamamatay yung batang yan. Hallelujah, praise God. Sapagkat siya po yun, mga minamahal, yung dahil nangitim na po yan, mga minamahal. Nilagnat po yan, nagkonvulsyon po, mga minamahal. Sa bahay po, mga minamahal, yung aking anak, yung kanyang mama, yung apo ko po, talagang hindi na po niya alam ang gagawin niya. Bali Sabado po yun, mga minamahal, talagang dalaga pa po ang akiblabod kong anak na Sister Rona. At ako po mga minamahal ay naka-stay-in po kami dito po sa pastoral. At tamang-tama, nagkasakit nga po yung apo ko na yan. Nasa bahay po sila mga minamahal. Noong siya po ay kinonvulsyon nga po mga minamahal, tumirik na po ang kanyang mga mata. Nawala na po siya ng buhay. Ang ating anak po mga minamahal, talagang hinagis-hagis na po yung kanyang anak para magkahinga lang po mga minamahal. Sigaw na siya ng sigaw. Hanggang lumapit po yung aking pinsan po mga minamahal sa kapitbahay namin po mga minamahal. Alam niyo po, talagang nilapitan po ang aking anak po mga minamahal dahil sigaw na po siya ng sigaw. At sabi niya, isinakay niya po sa tricycle po mga minamahal. Yung aking pinsan, hindi alam ko saan sila pupunta. Saan tayo pupunta, sabi ng aking pinsan doon sa aking anak po. Sa pastoral po, nandun si nanay ko, sabi niya,
Nagpapasting sila, sabi niya po mga minamahal. So, nagtaka ngayon yung aking pinsan po mga minamahal dahil critical na po yung yung aking apo. Bakit dito pa daw sa pastoral, hindi sa hospital dalhin po mga minamahal? At tunay nga po, sinunod po yung aking anak po mga minamahal, yung pinsan ko po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, dinala po dito po mga minamahal, kinagat na nga po yung kanyang dila po mga minamahal. Praise God. Alam niyo mga minamahal, napalibutan po siya ng mga choir member at ang ating mga labot mga pastoral workers po mga minamahal na pinagpipray po ang aking bilabad ko pong apo pong mga minamahal. Praise God. At sabi ko sa aking anak, magsisi ka, sabi ko, mihi ka ng tawad sa mahal na Panginoon kung gusto mong mabuhay ang iyong anak, sabi ko po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay nga na nakapagsisi po siya mga minamahal, maya-maya po mga minamahal. Umiyak po yung bata po mga minamahal, sapagkat tunay nga na talagang wala na po siyang buhay, sapagkat yung kalahating katawan niya po mga minamahal ay malamig na po mga minamahal, talagang yung kanyang mga kamay po mga minamahal, talagang hindi mo na po yan maaangat po dahil nanigas na po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat nung siya po ay nilehans po sa pangunat panalangin po ng ating mga Pastor Almeda, kabalikat po lahat ang mga manggagawa po ng nanalangin po mga minamahal, ibinalik po ang kanyang buhay po mga minamahal. Praise the Lord. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat yung aking apo na yan ay 8 taon na po siya ngayon. Ngayon po yung kasama ko po. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hindi po mababayaran ng ano man po mga minamahal, sapagkat lahat po kami mga minamahal pinaghimalaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo naman po siguro ng mga patotoo ko rin po mga minamahal, lagi yung naririnig. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyayang yan, sa mga pinapakita niyang mga himala, sa mga kagalingan ng aming mga karamdaman. Hallelujah, praise God. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na patuloy po kami kinakahabagan at patuloy din po ako kinakahabagan bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, God bless po sa ating mga kapatid. Developer Sister Anida. Bagwig sa kanilang buhay ng patutuan. Praise God. At bago tayo patuloy, ang pinakamatas ng pagpuri, paglati, pagdadakila, isa ating pinakamamahal na Jesus. Ang double honor, dibugkalang po sa Pastor Willie Saradalmena sa mga pag-alala, inuunturo ating ginagalang sa Pastor Lina Silmer and Hul, family of Almeda children, at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, and praise God, sa ating mga kapatid and datihan mabaguan, at sa lahat po maminamahal, nang nakantabay po sa ating live webcast, and praise God, sa Facebook, sa YouTube, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na nariyan, laging nakantabay. Magandang oras po dyan. At magandang umaga na po sa mga oras na may minamahal na tarang grabing himala, impress God, na pinaghimala ng ating beloved Sister Nida Bakuyag, na talagang sabi nga maminamahal, kung tutusin, dadalhin nila sa hospital yung bata maminamahal. Pero mas inuna po nila ang kalooban ng ating pinakamamalapain susing First God. Dinala po nila dito sa pastoral house yung bata ang First God. Na nandun, narinig niyo po maminamahal na nanigas na yung kanyang apo, maminamahal. Pero sa himala ng mga himala, First God, nasabi ko nga maminamahal, kung yung ibang mga kapatiran nga maminamahal ay tinanggihan na ng mga doktor, First God, na talagang sabi nga nila, maghanap na sila ng magpapagaling sa kanila, yung iba maminamahal. Ganun pong sinasabi, maminamahal o ipagpasa Diyos nyo na lang. Pero alam niyo po, maminamahal, totoo talagang Diyos natin ay buhay. Lahat magsabi ng Amen, na talagang nandun maminamahal, katulad po nating mga kapatid, ating beloved nanay, na talagang pinaghimala ng ating pinakamamalapain Jesus,
Sila'y nananampalataya, maminumhal, dinala nila yung bata dito sa pastoral house. Sa unat, panalangin natin ginagalang mga Pastor Wildy Estrada Almeida, yung walang buhay na bata, maminumhal, binuhay ng ating pinakamamalapan Diyos. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapan Diyos. Ganon, maminumhal, magimala ang ating pinakamamalapan. Ang gagawin lang natin maminumhal, tayo manampalatayang 100% maminumhal, kung ano yung ipapanalangin natin, praise God. Pwede natin ay through text o maminumhal o tayo pumunta, maminumhal ng personally, maminumhal na punta tayong pastoral house. Praise God. Kung ano man yan, maminumhal, kahit anong mga problema yan, mga, sabi ko, mga kabiguan sa buhay, mga pagsubok, maminumhal, walang imposible sa ating pinakamahal pa Jesus. Lahat magsabi ng Amen. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Yung praise God na yung magpatuloy sa ating mga buhayin ba totoong praise God. Kung naganda na po ating beloved na mga kapatid, ni beloved brother Mark Roland Dumalanta, siya na po ang magpapayag ng buhay na ba totoo. Sundan po siya ng ating beloved sister Abilina Rosario. Praise God. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal kong kapatiran. Ako bumabati ng isang madaling araw po sa ating lahat. Una ko po pinapasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus ang pag-iingat at paggabay niya po sa bawat sa atin na makarating na malulhati at ligtas dito sa banal na gawa natin pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko din po sa inyo mga minamahal. Nung 5 years old po ako ay 2 beses po na-confine sa ospital dahil sa pananakit po ng aking tiyan. Ako po ay ultrasound at nilaboratory test. Negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ng abag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. At nagpa-back up prayer din po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ilihans. At sa kabagan na ating pinamamahal na Panginoon Jesus at sa unang dalangin na ating beloved pastor, ako po ay pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalap niya sa akin. Dahil nung bata pa lang po ako po ay may karamdamang asma. At sa tuwing inaatake po ako ng aking karamdamang asma ay pinapashake up po ako ng aking mahal na magulang. At halos lahat po ng kinikita ng aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit nang kami nakakilala sa gawain ito at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay nalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise Him. Pinapasalamatan ko din po ang pinamamahal na Panginoon Jesus sa paggabay niya po sa aking pag-aaral. Ako po ay binigyan niya ng wisdom, knowledge at understanding upang maintindihan ko po ang aming pinag-aaralan. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang pinagkakaroon sa amin, magmula sa financial, physical, material, at higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng paparang pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinamahal praise God. God bless po sa ating mga kapatid, brother Mark Roland Dumalanta sa kanyang buhay na bato sa ating pinakamahal praise God. At ay magpatuloy na sa ating mga buhay na bato. Kung naganda na po ating beloved nanay, ating beloved sister Abilina Rosario. Sila na pong papayag ng buhay na bato praise God. At sundan po siya ng ating beloved brother P.D. Castillo. Praise God. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal na at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa na di nalilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din po ganun din po sa
Bumubong Beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po, nung wala pa po kami sa gawain, ito'y talagang may sakitin po ang aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Maghapon po yan, talagang nakahiga po ako. Ngunit nung naisipan kong iswit yung television namin, talagang nilipat-lipat ko po yan tama-tama. Ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, habang sinusubaybayan ko po yan, talagang 6 na buwan ko po yan sinusubaybayan. Talagang ang mahal na Panginoong Hesus ay kumikilos na po sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sa patuloy na pagdalo ng panonood ng television, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hinanap po namin ang gawaing ito, talagang natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang yung aking mahal na mga anak, talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit nung maliliit pa sila. Hallelujah. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung sakitin nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aking mahal na mga anak. Talagang pagminsan na-encounter po sila sa disgrasya. Talagang, hallelujah, praise the Lord, talagang sasalpok na yung sinasakyan nila. Hallelujah, talagang yung aking mahal na anak, talagang tumilapon na lamang po sa gilid ni Bukol Gasgas ay wala po siyang natamo. Pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung, hallelujah, yung karamdaman kong sakitin ng ulo, hindi na po sinusumpong sa patuloy ng pagdalo. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po nagpapabaya. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aming buong sambayan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal si Praise God. Habang magpatuloy maminamahal, tayo po muna ay tumayo muna at mawit muna tayo sa ating pinakamahal si Praise God. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Though storm louder against the sky, over heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Though the storm clouds against the sky, over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song.
The storm clouds against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend. It's a faithful friend. Such a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him. If I count on Him Till the very end. The storm clouds against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya, ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal si First God. Sa oras na minamahal, tayo muli magpatuloy sa ating papayag ng mga buhay na patutunong First God. At God bless po sa ating beloved sister Avelina Rosario sa kanyang buhay na patutunong First God. At ngayon, maminamahal, kung nakanda na po, ating mahal kapatid, brother PD Castillo, siya na po yung papayag ng buhay na patutunong First God. At pagkatapos, sundan po siya ng ating beloved sister Jimaima Benitez First God. Amen, praise the Lord. Bago pa sa lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At nagpapabot ng tubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang pastor, Evangelist Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malilimot ng araw at tulo ating beloved assistant pastor na si Almeida, at ganoon din po sa ating buong beloved Almeida family surgeon, sa ating beloved pastoral workers, sa iyong mga minamahal na kapatiran. Ako pagpalang madaling araw na po. O mga pinamahal, bago nakilala ko po ang Diyos Miracle Crusade, ang ministerang po ito na po ay sisil po na social media, internet. Nakilala ko tanang ako ay nakikinig po ng makalangit ng awitin dahil dito po ay tinuturo dito ang yung kangkabanalan. Tapos dito po na naramdaman ko ang malaking kagalakan ng po ay nung una pa lang ng pagdalo dito ng po ay agad po ako nagpabautismo dahil naramdaman ko agad ng malaking kagalakan. Tapos naramdaman ko yung kapayapaan ng kaya nagpapasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon dahil bagaman ako'y makasalanan, kanya kayong pinatawad at ginawang mga awit, di man mo karapat-dapat, kinarap, dapat. Kaya napapasalamat at pinupuri ko ang pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil walang pinipili ang pinakamamahal ni Jesus. Kanyang kinakabaganan, lahat po mga kasalanan, kanyang pinapatawad. Yan po. Kaya walang hanggang pagdakila at pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako po ay binago na nang ako may bisyo, may bisyo pa ako ay kanya akong binago. At ako ay
pinalakas na dati po ay masakitin at laging napapagod kunting tapos punong-puno ng problema ako. Dati po punong-puno ako ng problema. Yung mga problema ko parang baliwala na kasi ako ay pinakalakas ng pananampalataya sa pinakamamahal ni Jesus. Nagsimula ang pananampalataya ko po nung ako ay nagpapasa ng Bible, tapos palapit na po ako sa pinakamamahal na pustaka na nag-research po ng tunay na iglesia. Dito ko po nang nakita ang tunay na nandito po ang buhay na Diyos, na dito po ang pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya pasalamat ako sa pinakamamahal na Jesus dahil nakilala ko ang tunay na tinuturo ang kabanalan na ako ay binis ng kabanalan dahil marami dito po ay tunay na pangangaral na wala sa ibang kongregasyon. Kaya lahat po ng kapurihan, pasalamat, pagdakila sa ating pinakamamahal ng Panginoon po lamang in Jesus. Praise the Lord po. Lahat magsabi ng Praise the Lord. And praise God, God bless po sa ating mga kapatid, the beloved brother Perry Castillo sa kanyang buhay na patutuwa. Praise God. At tayo magpatuloy na sa ating mga buhay na patutuwa. Praise God. Kung nakanta na po ating mga kapatid, the beloved sister Jemima Benitez, siya na pong papayag ng buhay na patutuwa. Sundan po siya ng ating beloved brother Jusen De Vera. Praise God. Amen, praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Kung man din po yung nagpapaabot po ng dobleng paggalang at pagbati sa ating pong minamahal at ginagalang mahal na Evangelistang Pastor Wilde Estrada Almeda. Patuloy po natin inaalala ang mga naiwang banal na turo at aral po ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapaabot din po ako ng pagbati sa kanila po mga beloved children. Sa ating pong mga beloved elders at workers na ating pong kapiling sa mga oras po na ito, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubuiner, sa kanila pong mahal na anak, sa ating pong mga live webcast viewers, at sa inyo po mga minamahal po na kapatiran, baguhan man po or datihan, ako po'y bumabati po sa bawat isa po sa atin ng isa pong mapagpalang ating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah! Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagkakataon po na ibinigay niya po sa akin na muli ko po siyang mapasalamatan sa lahat po ng kamanghamanghang gawa niya po sa aking buhay. Nandyan po na nais ko pong pasalamatan sa mahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat niya po sa akin, sa aking pong pagbahe po pauwi dito po. Andyan po na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na muli po akong makadalo sa ating pong banal na gawain dito po sa San Carlos Outreach. Hallelujah! Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po mga minamahal na akin pong alalahanin po noon nung hindi ko pa po nakikilala ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po na isa din po ako noon na may karamdaman po na asthma mula po sanggol pa lamang po ako hanggang po sa paglaki ko po, mag-high school po ako. Andyan na dala-dala ko po ang karamdaman po na iyan na andyan na nagiging dahilan po ng pagliban, madalas po na pagliban ko po sa klase po noon, andyan na dahil madalas nga po akong ina-asthma, andyan na meron po akong sariling gamit po noon na nebulizer. Talagang nung bata pa po ako, talagang gamit na gamit po yan, mami na mahal. Ngunit ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nakilala ko po siya sa ating pong banal na gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan po mga minamahal na napapakinggan ko po yung mga banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon na meron po pala pwede pa pong makapagpagaling po sa akin pong karamdaman. Dahil po noon mga minamahal, umaasa lamang po kami sa mga gamot po noon na pinapainom po sa akin po ng mga doktor. Andyan na sa ngayon gagaling, pero pag makalipas po ang ilang araw, ilang linggo, andyan na babalik na naman po siya, paulit-ulit po na ganun po ang
aking pong nararamdaman. Ngunit, andyan na sa dakilang kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unang dalangin po ng ating minamahal at kinagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating mga beloved workers, andyan na nagpatuloy po sa pagdalo po noon, at tinanggap ko din po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po na hindi ko po namamalayan yung karamdaman ko pong asma. Andiyan na lubusan na po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po na kung noon talagang madalas po ako sa mga doktor, andyan na madalas ang paggamit po ng nebulizer, ngunit po nung nakilala ko na po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan na pinalaya niya po ako sa karamdaman ko pong asma na talagang hindi ko na po ulit nagagamit yung nebulizer ko, kahit lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan din po mga minamahal, lubos ko din po pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus, yung sa kanya pong gabay po sa akin pong pag-aaral. Andiyan sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, nakapagtapos na din po ako. Andiyan na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus sa ipinagkalob niya po sa akin na scholarship po noon na mula first year hanggang makagraduate po ako. Andiyan, bagamat hindi man po siya 100%, ngunit andiyan na sobrang laking tulong na rin po yun sa akin pong pag-aaral. Andiyan na aking pong balikan mga minamahal. Kung paano pa ako pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na 4th year po ako noon, mga minamahal, last year. Andyan po na sa school po namin kasi ang last sem po namin is OJT po, mga minamahal. So lalaan po kami ng hours. Yun po yung requirement po namin para makagraduate, mga minamahal. Andyan ang ginawa ko po is, before po yung enrollment po namin, kami pong buong batch, andyan na naghahanap na po kami ng mga pag-OJT-han po namin, mga minamahal. Dito man po yan sa province or outside po ng province, andyan na naghahanap na po kami, mga minamahal. Andyan po na nag-a-apply po kami sa mga nakikita po namin online, mga minamahal. At andyan po, ipinagtataka ko po, mga minamahal, yung mga kasabayan ko po ng mga kaklase ko, sabay po kami na mga nag-a-apply, andyan, sabay-sabay po sila na natatanggap, mga minamahal, ngunit andyan po ako, yung kakatapos lang po ng initial interview sa HR, makaka-receive na ako agad ng email na hindi daw po ako nakapasa, ganyan. Ganun po, mga minamahal. Ngunit andyan na patuloy po ako nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na bagamat may mga nagsasaradong pinto, ngunit andyan na nagbubukas ng mahal na Panginoon Jesus ng napakaraming bintana upang tayo po'y pagpalain, mga minamahal. Andyan po. Dumating po yung enrollment po namin, mga minamahal. So, that time po, mga minamahal, isa po ako sa mga last na po na enrollee po noon, mga minamahal. And nung time po na magpapa-enroll na po ako, mga minamahal, nasa jeep po ako noon, nagbabiyahe. Bigla pong nag-chat yung dean po namin, nandiyan na nagbibigay po siya ng mga company po na possible po na pag-endorse niya daw po sa amin, sa mga wala pa pong kumpanya. So, ang kasunduan niya po sa amin is, ang i-endorse na lang daw po is yung mga nakapag-enroll. Andyan po, mga minamahal, ng oras na po yun is hindi pa po ako nakakapag-enroll, and hindi na po talaga ako umaasa na isasama niya po yung CV ko dun sa mga i-endorse niya po sa mga company po na nakausap po nila. Andyan, hindi ko po inaasahan, mga minamahal, pagdating ko po dun sa school po namin, so pumunta pa po ako sa office po ng dean po namin para sabihin ko lang po sa kanya na wala pa po akong mapapag-OJT-han. Diyan po, mga minamahal, na hindi ko po inaasahan na sinabi niya po dun sa secretary po namin, nung time na po yun, may mga nakapila pa po na nagpapa-enroll, ngunit hindi ko po inaasahan na binigay niya po yung pangalan ko dun sa secretary. Sabi niya, unahin niya daw po ako na i-enroll. Andiyan nagtataka ako bakit inuuna niya ako. Andiyan na hindi ko po ina-expect, mga minamahal, dahil gusto niya po pala isama yung CV ko sa mga ipapasa niya po dun sa mga pag-endorse na company. So, sige, nagpa-enroll po ako. And then,
nung una is hindi na po ako umaasa na masasama pa po yung pangalan ko sa mga tatanggapin po nung pinagpasahan po niya ng mga CV po namin dahil sobrang dami po namin sobrang dami po namin sa batch po namin, minamahal, sobrang daming magagaling po dun sa school namin. Kaya sabi ko, mahala pa yun kung hindi man po ako masama sa mga tatanggapin, okay lang po. Alam ko, may nakalaan na para sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, umaga po yun, dumating po yung hapon, andyan na, hindi ko po inaasahan na nag-email na po agad yung company po na pinag-endorsean sa amin nung dean po namin at andyan na sa kahabagan po natin pinakamamahal na Panginoon. Andyan na pinapasalamatan ko po bagamat hindi po karapat dapat. Andyan na sama po yung pangalan ko po sa tinanggap po nung company na yun. Kaya andyan na nagkaroon na po ako ng pag-OJT-han. Kahit labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit, ang akala ko mga minamahal is magiging smooth na po yung process niya dahil dumating po yung ilang months, December na po siya is after po nung interview namin sa HR, hindi na po ulit kami nabalitaan, hindi namin alam kung nakapasa po ba kami or hindi, or kung magpuproceed pa po kami sa application namin. Alam niyo po, mga minamahal, supposedly dapat November pa lang, nag-start na po yung internship namin, yung duty hours namin. Ngunit December na po talagang wala pa po akong nare-render po na hours. Andiyan na sobrang delikado po yan, lalo na po is graduating. Andiyan na mahinahapol po kaming oras. Alam niyo po, mga minamahal, habang naghihintay po ako ng resulta po nung buong December, andiyan na dumadalo po ako sa pananagawain natin pinakamamahal na Panginoon. Sa kanya pong kahabagan, nakakadalo po ako ng 3 times a week at nakakadalo din po ako sa Bible study, mga minamahal. Andiyan na lubos ko po pinapasalamatan sa mahal na Panginoon na andyan na, nag-release po ako ng faith sa mahal na Panginoon na mahal na Panginoon, ikaw na pong bahala sa akin. Alam ko po na hindi mo ako papabayaan na wala akong mapag-OJT-han. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po ina-expect yung pagpapala ng mahal na Panginoon Jesus dumating mismong araw po ng Bible study, mga minamahal. Andun po kami sa Barangay Tibag, nagkakonduct ng Bible study. And then dun sa moment na yun, andyan na biglang tumunog po yung cellphone ko, andyan na tumawag po yung HR, andyan na sabi niya, tanggap daw po kami, kahit labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. After po noon, nung natapos na po yung duty hours po namin, andyan na naghihintay na lamang po kami ng graduation, andyan na alam niyo po yung mga kasama ko pong, mga kaklase ko po mga kaklase ko po na kasama ko po na nag-OJT, talagang isa-isa na po sila na natawagan. Andiyan na kino-confirm po nila na i-absorb daw po sila. Yan, first week pa lamang po yan ng month, mami na mahal na tawagan na po sila, ngunit inyong abang lingkod, talagang ni text or tawag, talagang wala po ako natanggap, mami na mahal. Andiyan na, sinabi ko po sa mahal na Panginoon na talagang tinanggap ko na po na baka po talaga hindi po para sa akin yung possible job po na yun. Nandyan po na sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, muli, ikaw na po ang siyang bahala. Alam niyo po, mami na mahal. Nandyan po na nung, kung di po ako nagkakamali, month po ng May, nagkaroon po tayo ng anniversary, church anniversary po sa dako po ng Kulyon. Andiyan po, mami na mahal na sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus. Andiyan na isa po ako sa nakasama po doon sa dako po ng Kulyon. Andiyan po, mami na mahal na before po kami umalis ng bago po kami bumiyahe, talagang meron na pong naka-schedule po na job fair doon po sa school po namin. Nandiyan na bilang graduating student, talagang gusto-gusto ko po yung attendan kasi naisip ko baka maging malaking tuloy yun sa akin na possible job po after graduation. Ngunit andyan,
yung job fair na yun, yung date na yun is nasa Hulyo na po kami nun. So, sabi ko, mahal na pa yun, Jesus, muli sa time na to, magre-release ako ng faith. Mahal na pa yun nun, hindi man po ako makapunta sa job fair na to. Alam ko po, ikaw ang magkakalob ng trabaho sa akin. Alam niyo po, mami na mahal, hindi ko po inaasahan. The day po, talagang the day po before po ng pagbiyahe po namin ng Kulyon, andyan na unexpected po na nakatanggap po ako ng call doon po sa pinag-OJT-han ko. Andyan nagtataka po ako bakit ako na lang po yung nahuli. Ngunit talagang kapag para sa'yo, ibibigay natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan na minsan naisip po natin na nadidelay, pero right on time palagi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po mga minamahal sa pag-uwi po namin, galing po ng anniversary, church anniversary. Andyan ang grabe pagpapala na pinagkalob natin, pinakamamahal na Panginoon. Andyan na tumawag po ulit sila, na nagbigay na po ulit sila ng starting date po sa akin. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andyan na, hindi po po yun natatapos mga minamahal dahil before po ako mag-start sa trabaho, andyan na nakausap ko po yung HR. Andyan na isa po sa mga requirements po yung vaccination card. Andyan na ako po mismo talagang wala po ako noon. Andyan na nagsabi po ako na, sir, wala po akong vaccination card. Andyan na sinabi ko po yung reason. Andyan na pinag-pray ko po yan sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kung hindi po ito para sa akin, wag mo po hayaan na tanggapin nila ako. Ngunit, andyan nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus. Andyan na hindi po yung HR and then yung company na payagan pa rin po ako na magtrabaho kahit wala po akong vaccination card. Alam niyo po, mami na mahal, naalala ko po before po ako graduate, andyan na may nagsabi po sa akin na imposible daw po na makahanap ako ng trabaho sa Manila pag wala pa akong vaccination card. Ngunit sa mahal na Panginoon Jesus, walang mahirap na bagay. Walang imposible, mga minamahal. Andyan na totoo po na naalala ko, mga minamahal, nung mga time na hindi po ako natatanggap sa mga ina-applyan ko. Grabe yung pinalit ng mahal na Panginoong Jesus. Andyan na, doble-doble pa po, kahit labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alahanin ko din po, mga minamahal, ng mga months po na sobrang maulan. Andyan na sunod-sunod po yung mga bagyo. Sa company po namin, nagkaroon po sila ng libreng shots po ng vaccination po sa flu, mga minamahal. Alam niyo po yung mga katrabaho ko, talagang lahat po sila nag-avail po niyan, mga minamahal. Naalala ko po nung time na po talaga na mag-receive na po sila ng vaccine shots po para po sa flu. Andyan po, mga minamahal, na halos ako na lang po yung natitira sa office dahil lahat po sila pumunta po doon. Lumipas po yung ilang buwan, andyan na maulan na naman. Sobrang dire-diretso po yung mga bagyo, bumabaha na din, mga minamahal. Ang ipinagtataka ko, mga minamahal, bakit hindi naman po sa dinadown po sila, ngunit andyan gusto ko lamang pong pasalamatan na mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, pinagtataka ko po dahil pagamat meron na po silang nakuhang shots po, andyan na, isa-isa pa rin po silang tinatamaan po ng sipon, ng ubo, lagnat. Andyan na nagpa-file po sila ng mga sick leave. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, andyan na ako po kanya po pinag-iingatan. Talagang sa pag-i-stay ko po doon, ni sipon, ubo, lagnat, talaga hindi po ako nakaramdam niyan. Grabe, mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaliwat kanan ko may sakit, ngunit inyong abang likod na natiling walang sakit. Grabe, pinapasalamatan ko po ng lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Nagpapasalamat din po ako sa ating mahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa akin sa bawat araw. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan lang na mahal na Panginoon, nakakadalo po ako sa dako ng main. At tuwing Sunday po, kahit po general service lang po, talagang ginagabi na po talaga ako ng uwi. At dyan na bababa po ako ng sasakyan, is maglalakad pa po ako ng may kalayuan, andyan na madilim. Ngunit pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon, andyan na bawat araw, andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Andyan din po, mami na mahal. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil po nung lumipat po kami ng tinitirhan, dahil yung last po na tinitirhan po namin is nire-renovate na po siya, and then bago na po yung may-ari. So, kailangan na po namin humanap po ng bagong matitirhan. Andyan po, mami na mahal na dinalangin ko sa mahal na Panginoon na pagkalooban niya po kami ng matitirahan na malapit lang po sa may pong trabaho. Andyan po sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nakahanap po kami ng unit. Ngunit nandyan po, mami na mahal na isa na naman po sa requirements yung vaccination card. So, andyan na, nagsabi po ako dun sa owner, andyan na nagdahilan po ulit ako. Andyan na, hindi ko po ina-expect yung sinagot niya sa akin na para bang talagang hinipo sila ng mahal na Panginoon. Sabi niya, okay lang, andyan na ako na bahala sa iyo. Ako na magtatago ng sa'yo na wala kang vaccination dahil may pagkahigpit po pag sa mga unit. Kaya nandiyan na pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon, bagamat wala po akong vaccination card, nandiyan na meron po ako natutulugan sa bawat araw. Kahit labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan din po, mami na mahal na lubos-lubosin ko na po. Andiyan na alalahanin ko po ulit nung time po na nag-i-intern pa lang po ako dyan po sa Daho po ng Maynila. Nung time po na umuwi po ako dito po sa ating pong province. Alam niyo po, mami na mahal, that time, ang dala-dala ko po is yung malit lang po na wallet. Andyan na ang ibabayad ko po sa conductor is yung bago pong pera na 1,000 peso bill. So, honestly, that time, hindi po talaga ako aware na bawal, sobrang sensitive po pala ng pera na yun na baka hindi po tanggapin once natupi or nagusot ganyan. Andyan po na dahil malit lang po yung dala kong wallet that time. Andyan na nagusot po yun at tinupi ko po yun, mami na mahal. At saka hindi po siya tinanggap ng conductor. So nagtataka ako ba't hindi niya tinatanggap. So sinabi po niya na sensitive po pala yung mga perang ganon. Alam niyo po, mami na mahal, sa oras po na yun talagang hindi ko po alam kung anong gagawin ko dahil yun na lang po yung extra pera ko. Ngunit nandiyan na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa oras po na talagang kailangan po natin ng tulong. Nandiyan na ang pagsagot ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mami na mahal, hindi ko po ina-expect yung katabi ko po pala is OFW po siya, bali galing po siya ng airport, pauwi na po siya sa pamilya niya. Alam niyo po, narinig niya po yung usapan po namin ng conductor, and then pinapasalamatan ko po ng lubos sa mahal na Panginoon na hinipo po yung katabi ko, talagang binayaran niya po yung pamasahe ko from Manila hanggang dito po sa province. Talagang malaking halaga po yun. Sinong magbabayad na tao na hindi mo kamag-anak. Ngunit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan na lagi nga po tayong tinutulungan kapag kailangan po natin siya. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan na lagi niya pong ipinoprovide. May po pang-araw-araw na pangangailangan. Andiyan po na yung mga blessings po talaga na dumarating talaga minsan hindi na po talaga natin hinihiling ko sa mahal na Panginoon. Andiyan nagkakaloob. Amen. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po ng lubos sa mahal na Panginoon. Tunay na ang pagbibigay siyang susi po ng pagpapala. Talagang lubos ko pinapasalamatan sa mahal na Panginoon ang bagay na yan. Grabe kung maalala ko po lang, estudyante lamang po ako.
Andyan po na sa allowance po na natatanggap ko talaga sa kahabagan lamang ng mahal na Panginoon Jesus. Ipinagkakaloob ko po yung para sa mahal na Panginoon at grabe po yung ibinalik ng mahal na Panginoon. Hindi po ako ang naghanap ng trabaho, ngunit ang trabaho po ang siya naghanap sa akin. Kaya labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pagamat hindi man po karapat dapat. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus sa bawat araw, kaya bilang karagdagan po, andyan ang lais po naming handugan na papuring awitin ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Hallelujah. Trust every word you say. All my fears submit. Walk through the fire, but not be burned. All my doubts lost. God of the impossible, the God of the impossible, the God of the impossible. You are who you are, the God of the impossible.
narito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Jemima Benitez sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo, maging sa pinagpalang papuring awitin alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa mga nais pong magpalista mga minamahal, amen, sapagkat kakaunti na lamang po ang natitira, mga minamahal. Praise the Lord. Sa mga hindi pa po nakapapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Magpalista po tayo, mga minamahal. Amen. Sapagkat mahaba-haba pa po yung oras na ating pong gugugulin, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. At kung nakanda na po, mga minamahal, ating pong beloved brother Justin de Vera, praise the Lord. Atin na pong ipinagkakalubang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved sister Alma Milo. Praise the Lord. Ang pinakamataas na buburi, pagluwalhati, magdakilig po samba. Ayun ko lamang sa ating pinagmamalapang. Amen. Praise the Lord. Kung nagpapabot ng dobling paggalang at balbati sa ating ginagala may namang Pastor Wildy Estrada Almeida at sa di malilimutang aral at turo ng ating ginagalang at minamahal beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida sa buong beloved Almeida family. Sa ating beloved pastoral workers, elders na kapili po natin yun sa inyong mga kapatiran, isang mapupalang umaga na po sa ating lahat. Kung nagbuburing papasalamat sa ating pinagmamalapang Hesus dahil ako'y nabigyan muli ng isang pagkakataon upang sa iba pasalamatan sa kamanghamang gawa ng ating pinagmamalapang Hesus sa aking buhay. Dati-dati mga minamahal nung ako'y di pa nagkakadalo sa gawain na ito, nariyan ang aking mga bisyong pag-inom ng alak, pagsisigaro, pagsusugal mga minamahal. At nung ako'y dinala na ang beloved brother dito mga minamahal, ng aking mga bisyo, unti-unting inalis ng ating pinagmamalapang Hesus. Praise the Lord. Lubos kong pinapasalamatan sa ating pinagmamalapang Hesus. At ako'y nagpupuri, papasalamat sa ating pinagmamalapang Hesus. Dahil nung linggo mga minamahal, dahil po na kami po'y nagkasama sa isang house-basing mga minamahal. Sa dako ng kuliling mga minamahal, dahil po mga minamahal. Dahil po sa dako ng kuliling mga minamahal. Nung kami papunta mga minamahal, sa aming harapan mga minamahal, may isang pick-up mga minamahal. Sa di inaasang pangyayari mga minamahal, bilang huminto ang pick-up na yung mga minamahal. At tumandar muli mga minamahal. Ilang beses po nangyaring pagkandaran, paghinto mga minamahal. Sa pagpanggit lamang po ng halili mga minamahal, kami po'y pinag-ingatan ng ating pinagmamalapin. Lubos po'y pinapasalapan sa ating pinagmamalapin ng Hesus sa pag-iingat sa aming mga minamahal. At huwag nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinagmamalapin ng Hesus sa papalang pinagkakalob niya. Nagpapalang pinansyal, pisikal at higit sa lahat ang papalang espiritual. Kaya hanggang dito lang po lahat ng pasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon po lang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Justin de Vera sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. At habang naghahanda po mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo po muna tumayo, ating pong awitan, ating pong pinakamamalapay Jesus. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds that in the sky over the heavenly a faithful prayer, just a faithful prayer. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly dwelling. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kristo mananalig sa habang
panalangin kay Kristo mananalig, di magbabago. Nanaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Dahil bumagyo pa man